Ang takon mo, arab-arab mukha niya. Ano? Magpahiling ka kaya? Wait lang. Ako na bahala. Damugon mo muna. Kung okay. Ang galit talaga ako sa yung cellphone. Mrs. E, good evening. Salamat sa patamsak. Dapat po. Try lang, guys. Ha? Mag-try lang si Ping, guys. Ayan. Kung ano ba ang aking boses diyan. Tira ang gabos na. Yusin na? Tadayin mo pa, dahil pati purutol ang ano? Ang liog? Oh, sala! Si Rogin, mega love shout out. Salamat sa paharang. Si Rogin, mega love shout out. Salamat sa paharang. Yun na, tama lang. Mega love shout out, Mrs. E from Sisi Rogin. Mega love shout out, Sisi Bicolana. Ito yung pan-jacket. Teka lang mag-jacket. Sisi Rogin, ano ba yung ano nakamute? Dahil ha? Nadadang mga native? Ah, siya mag-mute. Mag-isa-isa pa diba? Testing lang, guys. Uy, ang laki ng braso ko. Yun na ano rin yun. Uy, ang panty mo nahilig. Yan. Di po na kaya si ate. Hayibaan natin ka na. Si Saraji, narinig mo yung sinabi ko. Sarawan mo ang live mo. Andun. Pinagpapawisan ako kay Atay. Hamag ka. Paano ako nito makapag-ano pala? Nainitan na ako si Sirajin. Ano ba itsura ko dyan? Okay lang? Laki ng braso ko. Ni Atay. Ay, Dayman, Dayman. Dayman na hilin. Pang ano? Jacket. Ako na jacket. Paano maka-jacket? Ay, kaya. Eh, yan ang pang-jacket mo. Dahil ka na mag-jacket, magayo ka sa Santarang, bahala na sinda dyan. Tapos Si Sirajin, yung ano ba? Magkanta ka. Medyo mainit ba? Magsalita muna ako. May dancer ako sa likod, guys. Si Sirajin, salamat. Uy, nakalive pala si ano? Okay lang ba yung boses ko dyan? 3 million in the house. Thank you, guys. Testing lang to. Try ko lang. Try ko lang yung boses ko dito. Sige, basta. Sige, marami. Nag-aaral mo na ang ano mo. Dapat Gumaganda talaga si Sirajin. 3 million in the house. Salamat, guys. Masyadong malaki ang braso ni Ping. Giatay.
Si Sir Regine, pag di ka busy, akyat ka. May nagluwas na. May nagluwas na sa lubot. Mag-try tayong kumanta kung marunong ba. Kaya tayo. BN. Mother, may kalam shout out. Thanks for coming. Ayan, may moderator ka na po. Salamat sa inyo, guys. Dahil ka na mag-sound. Mag-ano ka na, mag-print ka na. Bicolana sis, mega love shout out from NB. Ay, BN pala. Baliktad ba? Baliktad na talaga utak ko ba? 4 million in the house. Thank you, guys. Fred, may nag-ano sa'yo sa ano sa live. Diba? Bicolana sis, mega love shout out. How are you from BN? BN, miss you from Bicolana. Try lang, guys. Magandang gabi sa atin lahat. Lupin, mega love shout out. Thanks for coming. Sa Canada, ah! Baka mawala sila agad pag kumanta ko. Madulagan na pag nagkanta ka. Sayawan na lang tayo. Videohan mo! Videohan mo. Guys, kung sino yung gustong kumanta, naka-open ang ating mic. Si Rogin, mega love shout out. Ay, mo iputol ang igog. Ay, ang ano, igog. Ay, ang puso. Mega love shout out si Lupin from si Rogin. Si Lucy, mega love shout out. Thanks for coming. Pati ako apektado. Pati ako apektado. Ano daw video? Ay, kain na ang payo kang correct. Kain na ang payo kang correct. 7 million in the house. Thank you, guys. Aalis kami, sisiping. Tamsak lang ako. Salamat sa patamsak. Kuya Ted, mega love shout out. Akyat ka, Kuya Ted. Baba ko ng hagdan. Try lang to, Kuya Ted. Nakihiram ako ng biit ng may biit ba? Ay, ang inulan mo, eh.
Tunong guys, ayan. Pinawakan ko at magbababa ako ng hagdan. Tagilid mo. Saglit. Kasi masakat kaya. Baba mo nga yung hagdan. Ibaba ko na. 4 million in the house. Salamat guys. Sal, make a love shout out. Thanks for coming. Ayan na tayo. Braso pa lang unam na kaya tay. Ay, di ko nahiling sa pagluwa. 4 million in the house. Bakit may ano ko dito? Ano to, Pel? Ang pangit. Daiman, bangit na naninibabukas na. May majorit ako guys sa likuran ko. Maya ako, practice lang to, practice. Kaya tayo. Ayan na, malos na. Ano ba yung tsura ko dyan? Kaya tayo, nalalaglag pa to, Pem. Ayun. Ayan na, nagluwas na. Una! Uy, nalaglag ka, Kuya Ted. Kasi yung katabang ninyo dyan. Asan na? Tapos magkinig, ano. Kaya tayo. Uy, nano naman to, Per? Nalaglag si Kuya Ted. Oh, 5 hours. Halat na. Ibaba Kuya mo. Ted, wait nga lang, nalaglag. Pero hero mo kaya. Dahil accept ko nga siya. Ay, ano na. Ako na nga ni ma-accept. Ikaw, pwede? Buto. Ayan na, nasa man siya hain. Nawala nga. Kuya Ted, akyat ka ulit. Akyat ulit po. Ako na lang ma-accept. At siya na mag-camera. Nalalaglag kasi. O sige na, siya na mag-camera kung pag nakasakat. Pasakat, akyat po, please. Kuya Ted, akyat ka po, please. Nalaglag. Sorry naman. Isumo ma ang ano ma, isumo ma ang baboy. Tapig ano ko pig videohan. Ira ni niyan. Ang baboy is niyan para suama na baboy para mahiling man. Idol Sipan, thanks for coming. Make a love shout out. Suama na baboy, ipahilingan arga yan. Sige daw ma, ay sige, otroha. O sige, intiro pati si Christian tapos so Nawala eh. Yan. Sige. Mamping Bicolana, make a love shout out, ganda. B shout out. Ano yung baboy? Oo, baboy. Suda Nakita ko lang mo? urig, so anong urig ma? So, Oo, nanganak yung baboy niya. urig ba? So utong da ko lang Kaya urig ang ipahiling mo. busy. Yan. Guys, palablab guys sa nakapin, guys. Yan. So urig na da ko lang maipahiling mo. Bako sa na mga yan.
Wow. Ihaloy mo. Diyan mo muna. Istak mo muna. Wow. Ang galing. Dati si Idol Sipal. 12. Oo. Dahil pa tapos. Dan Harang. Salamat si Rogin sa paharang. Rogin Roma. From si Sipal. Ayan. Ipus ko tulosan. O, isa'y mabakal. Mapatanit. Ayaw pa itong mag-charge. Ano talaga? Nawala tuloy si Kuya Ted. Masakat sana. Go Batman! My friend, good evening. Mega love shout out. Thanks for coming. Bawal lapida dito. Magalit si Lolo. Ayan, kasi nga, hindi pa na ano yung ano ba. Bibas, good evening. Mega love shout out. Ayan, si Pinga. Huwag mo masyadong ibababa. May tagahawak pa ako ng cam kasi nalalaglag. Ina-accept ko si Kuya Ted kanina, nalaglag. Ang pula ng aking cam. Lupin, mega love shout out from Sisi Idol Sipal. Ayan, 5 million in the house. Thank you guys. Idol Sipal from Bibas. Uy, okay lang ba yung mukha ko dyan? Nahulog, pero ko na pula. Hindi kaya. Ano, magkanta. Guys, Request. guys, hindi kasi masyadong marunong pa si host, kaya nagpapaturo ako sa kapatid ko, nalalaglag pati yung aking Pante. ito ba. Tapos yung panty, hindi ako makapag-panty pa. Mag-loyal ka. Pag tagahiling nga ang Bibas, lukot, baka magluwas ng aki. Hindi na bumalik si Kuya Ted. Utik si pa, nakang ina. Mabalik sa Idol, Sipal, salamat. Idol Sipal, hello again. From Sal. Ayan. Hindi ako marunong kumanta, sasayaw na lang tayo. Kumanta ka na nga, ni. Hindi Dali ba na. ako marunong kumanta? Iyo. Dahil nagugong ko sa biit kung ano. Ano kanta ko? Ano kakantahin ko? Dali na. Wait lang. Tawa, para. Hi, Rogin. Atsan ka na, atsan na, yan. Wait guys ha, ako na lang mga mag-shoutout ha, kasi pinapakanta ko yung kapatid ko para maano ko yung timpla niya, baka abnormal pang labas. Gusto niyang pakinggan ang kanta ko ba, guys? Ayun, Idol Sipal, mega love shoutout to Batman, Rogin, Anski Manay, shoutout. Nagsaya ko, Yapin, to Batman. Ayan, kakanta ng aking kapatid. Excited yung kapatid ko, Bagi Atay. Alat, wait, nasaan na yung ano? Ayan na siya, kakanta na siya. I-skip mo na ang ano. Try lang. Huwag kayong aalis ha. Ipatagilid mo ang kuranina niya. Hindi ko na nababasa yung mga ano ba. Ayan, bigay ng may kapal. Ano mo nga ako? Hindi ako masyadong ano pa ba? Mag-focus ka na dyan, oh. Mataas pati ang... Dali na. Yata nahihiya ako ba? Wag ka mahiya, wala kang mahiya. Hindi ko naman akalain na di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nagbilangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay Nagtutula, tayong Manay, nagtutula. dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitipon. Dimwating shoutout harang ng puso sis. kong ito. Lagi rin akong nagdarasal. Hintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal. Ayo'y abot kamay na kita mahal. Woo! Pasensya guys. Wait, hindi daw gumagana yung B8. Saglit, hindi gumagana? Hindi gumagana? Saglit nga.
Kudo. Nais ko laging kapiling ka. Sige lang. Hello guys. Hindi ba nagana? Okay na? Okay na ba? Muna, hindi ka rin Okay na siya? nakalinlangan pa. Ikaw at ako, hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hihintay kita ng kay tagal. Ay, Bigang ng maikapal, ngayon abot, kamay na kita mahal. ulit nga. Ulit, saglit. Ayan. Hello guys. Sige nga. Ayan, mayroon na. Meron na guys. Gandang si, pakicheck po, mayroon na yung Meron sound na ba? BF. Hello. Okay na ba guys? Okay na. Sagot naman please. 8 million in the house. Salamat naman at nagandahan kayo sa boses ng aking ate. Yahoo! Tignan, wala na tuloy ako ba? Ulitin ko na lang. Daina. Nang tamahap, lagi kang lamang. Wala. Bakit? Wala pa din. Anong sound? Bakit? Baka pininaluya mo. Kusog ka daw. Yan o. Pinakusog mo? Gulyong daw. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon abot, kamay na kita mahal. Wala. Sige sila, tapi kita mo pinipili. Nag-aki. Dahil mapixing bag, kung dinuluman na ito na ka. Naririnig ba, Ne? Ansky, nadidinig ba? 7 million in the house. Salamat, guys. Nadidinig ba? Okay na? Gaya ng may kapal. Guys, nadidinig na ba? Wala pa rin eh. Wala pa rin daw? Konti na lang. Wala pa rin boses. Di nga. Masakit na malalamunan ko, guys. Wala pa ba? Wala, ano ang wala? Boses or what? Alin ba ang wala? Sige daw, tumarap ka sa nalaw dyan, tayo na ako yung sa live mo. Ano daw? Tumarap ka lang dyan, tayo. Hello, guys. Nadidinig ba? 7 million in the house. Salamat, guys. Pakasabot mo ang sound ng cellphone mo. Malakas na siya. Mayo siya yung sound sa cellphone. Wala ba? Mayo. Sa sound, ate, anong problema? O ano gagawin ko? Hindi nyo naririnig. Tudong-tudong pa naman yung boses ko, guys. 9 million in the house. Thank you, guys. Team Watin, thanks for coming. Magkuha ka rin yung headset kang cellphone mo, ang ganit. Ay, wala akong headset. I-connect mo din sa cellphone mo. Wala akong headset. Hindi nga yung headset ko ba? Okay mo, ilap mo dyan. Pwede? Pwede ko may ilap dyan. Kasi yung headset yung... Tapos, Yun na yung headset mo. ito hindi natagal Oo, ko. okay na. Nagtitot. Sige nga, Try ko nga. Pinagpawisan ako, guys. Kaya tayo. Hello. 10 million in the house. Salamat, guys. Okay na siya. Ha? Naririnig na ba ako? Sis Rogin, wala pa rin. Face. Ano? Naririnig na nga, pero yung cellphone mo dito, naglalog. Bakit? Napa! Napagalitan na ako, guys. Kaya tayo.
Nadidinig na ako? Hello guys, good morning. Ay, good evening pala. Tingnan nyo, tingnan nyo. 11 million in the house! Oy, me, akyat ka nga. Di atay, samahan mo nga ako dito. Hindi ako masyadong marunong ba? Hindi nga eh. Binababa ko lang ng konti. Ayan. Ano ba yung kakantahin ko? Nawala na tuloy ako. Inano ni Juan. Inano ni Kuwan. Ano yun? Inano ni Juan ang title. Yung iba naman. Yun na yan. Tampurot eh. Ano? Malakas yung boses ko? Si Iris, thank you. Guys, nagtutulo na yung ilong ko. 8 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ang ganda kaya ng tugtog nun. Tapos tudon-tudon na yung boses ko. Hindi nyo pala ako Okay na narinig yun. to. At least, naalaman na daw kung sino yung boses ko. Original. Hindi pala ano yun. Ang pangit pala. Bakit yung boses ko? Ano ba itong paminsan-minsan na to? Paminsan-minsan. Bakit wala akong naririnig, Pip? Ayan, guys. Magka-try tayo. Uy, Ano ba si ate? Ano man Libre ito pala. Sorry, guys. May taga-ayos ako ng aking cam kasi hindi pa marunong kanyang ate. Ayun na, sige na. Malakas. Try lang. Uy, guys, sige na. Sino gusto umakyat dyan? Uy, maganda to, promise. Kasi panlalaki to, guys. Parang ang hina ng mic. Nadidinig dyan? Paminsan-minsan. Lala. Pa rin kita. Gayatay, ano to, pero pangit. Kahit ngayon, mayroon nagmamahal na ngang iba. Wala na ang sabi yung kaulit sa cellphone. Tuwing maiisip, tung damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Mayo, ate pala Wala. ng sound. Saan? Mayo pala ng sound. Ay, may, ano. Mayo ng ini. Baka laka ang cellphone mo. Hindi. Ang ano nito, dito na lang, wag na mag-ano. Guys, pasensya na. Saan na tumutulog ito? Iyo. Ilag ko ka rin yan. Tapos, wala ka boses eh. Eh ano gagawin pa walang sound? Meron ka siguro hindi dito na ano. Wait lang guys, ang pangit eh. Akin namin. Level 1, level 2, ano ba yun? Ini. Mayo man ining kapit. Guys, maglablaban kayo guys. Tapos ano? Anong level 1, level 2? O yun nga ni, ano nga ni dyan ang suldot? Hindi ko rin alam. Pasensya na guys, hindi masyadong marunong pa. Kasi, Lupin, thanks for blessing. Ayan. Papaturo ako kay host.
Ako ang naging host. Ay, cute. Namumuro na si Jenny. Oy, si Lia, paano ba to? Yung ano niya kasi ayaw, pag kumakanta ako, no, wala siya. Sige nga. Wala nga. Guys, paturo guys yung nagagamit ng ng cellphone ba sa yung cellphone sa BF. Igwa! Ha? Igwa! Oh. Lete. Aka na nga. Oh. Yun ang ano mo, ang sound. Hali ang camera, hali ang camera. Mahilig ang ano ko. Halian mo ng camera. Igwa. May yung sound siguro yung siguro yung tugtog ang wala. Sige na. Dago kita ba sa agent? Duman ko sa cellphone mo. Ano na kayong cellphone mo ni ate? Ano mo sa ano? Hello guys! Hello everyone guys! Naririnig niyo yung sound? Duman niya! Ano naman sa sarong cellphone? Mayroon ba? Akin na. Bigyan na magkanta ka na kung marinig ko. Alam kung ano ang aming gagawin. Kapag nakikita mo ka mong kay ganda, sumasayaw ang tanawin. Ay naku Lord, tabang! Walang BS! Wala kaya? Kumanta ka nga, wala. Kumanta ka nga. Nagkakasabik, nagkakakaba, nakakapagod ang isip ko. Wala. At ayan na, link lang to, nilirinig ko, pinakikita ko. Saglit nga. Hindi na. Ha ha ha. La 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 la. May ba? La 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 la. May ba? Link kasi to eh. Sarah. Wala nang BF pair, kanta mo lang yung sound ko lang. Ito na wapas yung boses ng pangit. Magsasayaw na lang kami, guys. Sayaw na lang kami, sayaw. Itanong mo kay Wings kung paano. Nandiyan si Wings. Wins! Wins! Tabang! Ayun nga, B1, B2. Yun nga ni, ano nga ni kaya hindi ang ilalaag? Si Wings nga. Wings, di ba gumagamit ka rin ng BF? Alin lang isasaksak doon para marinig yung sound. Yung ano ba yung tugtog? La la la! Pakinggan mo nga! La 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 la! La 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 la! Dahil sa sound, kang radyo, ay kang ano? Tatay si CCP. Ha? Sa tatay na si CCP. Wala na akong ginagawa.
O ano na anong problema? Nakamute ka. Host, nakamute ka, host. Nakamute pala, pero sige lang talaga Sige siya. na. Buwan talaga tong kapatid ko ba? Paano yan daldal Eh, pag open gate yung ano, camera. Alin ba ang pipindutin namin kasi hindi naririnig pala yung ano. Alin, Hindi naririnig. itapon mo na yan. Ha? Itapon mo na. Nadadakot ko, yung digdi. Ano? Ano, Wings? Itapon mo na. Tapon ko? Baka marinig ba Pero dahil naka ano ang biit mo pa. Ano bang problema? Yung ano, yung video okay song mo, ilagay mo sa instrument. Taksak mo ron. Tapos yung live mo, ilagay mo sa line 1 o line 2. Kung alin dun sa dalawa. Line 1 o live 1 o live 2? Ang live, ay ang live. Ay, Ilagay mo ang- sa ilagay mo yung live mo sa line 1 or live 2. Live 1 o live 2. Tapos yung video okay song mo, ilagay mo sa instrument. Anong chord? Ang chord nga ni, ang chord? Pati nga, Ano ang chord? Ba- Wala na eh. nabaanan niyo yung duwan nila eh. Taga saan niyo? Taga bulan. Laptop ang gagamit ko na, nalingaw na ako mag-cellphone. Ang Kaya nga, tigagamit laptop. Pareho lang saan. Pareho lang an. ang tigagamit ko nga ng chord ini. Oh, yung maliit na yan yung yung maliit na yan, doon yan lagay sa sa B8, yung malaki doon sa laptop. Yung malaking ano na yan, yung Ni aram ko, pero ang tigagamit ni ate, cellphone. kaya kung cellphone man, ay di same lang yun. Pareho lang. Pagka cellphone, pakinggan mo ko pagka cellphone, yung video okay song mo, kung saan ka kumuha ng song ng kakantahin mo, papunta ron sa B8 ay yung instrument, ilagay mo ron. Tapos yung Ay, di makakain ko sa cellphone. Wins, di makain ko sa cellphone. Ang sarong Na? chord. Di makain ko sa sa cellphone ang sarong chord. oh, yan ang problema. Anong keyboard ang gagamit ko kami? Maghanap ka ng kakasya dyan. Oh, yun lang. Makikita ka Ano ka, bakit binili nyo na walang cord yan? Ito yung ginagamit mo nung ano ka Dahil na magtarap tadi ko na nga ni Aram. Maloy na to. Ang buli ng duwa ni Hoy, mga taga saan na eh. Hindi, ano kasi mayayamanin na siya, may ano na kasi siya, may laptop, kaya nakalimutan niya na yung cellphone. Pakinggan mo ako. Kung yan ay yung di magkakasya, alin ba di magkasya ang accord? Pati nga, Ayun! Ayun na! Okay na! Ay, yun! Sige na! Okay na! Sige, kanta na! Ayo! Ayun na! Sige na! Siguraduhin mo marami lang. na. Iyo na da. Ano naman si ate? Saan ko ito Dahil ilalagay? kailangan dahil na nga ni mo na yan, dumaga na mo na sa sound, tapos sa sound ang tiga, tigta-try. Dahil hayaan mo na yan. Mag-try lang ako guys mag-try lang kasi para kung maririnig nyo ba talaga. Dali na. Mag-ano ko ng kanta. Hoy, magtagalog kayo, may bisita kayo dyan. Yes. I'm sorry, guys. We're fixing the V8. So, we are trying hard. Kumot. Pati kanta talaga. Giko yan na baga. Huwag na eh, magtagalog, in English na nga eh. Ay, sorry. Sabi mo kayo may bisita. Wait Pasensya lang, na guys, guys, nag-aayos kami ng B8 kasi yung B8 ko ito turn over ko kay ate. Wow, taga mana. May tagamana tayo ngayon eh. Wala tayong kasi tayo mahirap. Wala tayong Sana pang-gawin. all. Yung Pakinggan- nag-donate, may bagong B8. Oy, pakinggan nyo please, guys. Okay na? Naririnig? Oh, naririnig ko ingay mo, Bicolana.
Hindi, yung ano baka, yung ano yung tugtog. Wala, i-volume mo. Lakasan mo yung monitor mo. Gipanong kuna. Alat sound nga ang tiga anong sound. Nakitang duha. Nanduha na niya, ayusin mo muna sa ano, wala kang sounds. Di ang biit eh. Hindi, i-connect mo na yung sa biit. Ayun. Hindi nakakonek. Tapos ini nakakonek. Ha? Nakakonek man ini sa biit, haliw mo ini. Anong tatanggalin ko? Ayan, ini haliw ko ini. Ano yung mga biit yan? Oo. Guys, pasensya na kayo eh. Taga-ibang planeta yung dalawa na yan. Talat, ayan. Sige daw, i-try mo daw. Diyan ang biit mo. Ang connect mo tabaka mo dyan nakakonek na biit. Saan? Diyan. Dito? Nakaano ko ni kang biit? Okay na? Kasi nakakonek pa, hindi. Kaya duruwa. Sige daw, try mo ulit. Hello? Ano na ba yun? Nasaan na yun? Nasaan na yung tugtog? Guys, hilo na ako. Puro ka na hilo. Accept na po. Salamat. Papakinggan mo nga, pakinggan mo. Wala akong marinig. Naririnig? Mayuda nga ni. Ingay na dalawa. Ini na lang. Kain tayo, guys. Malulubat yung wifi ko. Dali na. Hello? Naririnig? Wala nga. Wala? Mayo na kami maginibong pagalbina. Kininig ko na ang parariya. Lakasan mo yung volume ng cellphone mo. Yung video okay na ginagamit mo. Malakas na. Oo, lakasan mo yung monitor mo. Monitor daw. Lakasan daw. Monitor, isain ang monitor. Hain. Sabi 8. Sabi et. Hindi ko na dito mo kaya. Mayo man bagang monitor sa. Hain man igde. Daw kay Mayo. Ay igwa. Iyo, makusog na. Makusog Ano na na. siya? Hindi naririnig? Ano na Wala siya? pa rin? Full. Cellphone mo kaya tigalagati ang lapa. Ang gulo ng dalawa na to. Guys, naunawaan niyo yung sabi niya yung lapa. Ano ka naririnig? Buan. Wala talaga naririnig? No, nagkandawanan na tuloy ang tao. Okay lang, basta wag kang mawala. Hayaan mo siya basta andyan ka. Kaya nga ni, ang importante, mahirahay ang tapan una sana. Hello. Hi! Hi! Patulong guys! Tingnan mo ulit yung ano mo. Baka mali saksak mo sa ano. Ulitin ko yung video okay song mo. Papunta sa instrument. Tingnan mo ulit. Baka mali. So ano da? Saan? Yung kinukuhaan mo ng video okay song mo, papunta sa instrument. Ni. Sa B8, sa B8. O, Iyo, tama. nakalagay na sa sabiit. B9 na Nakasaksak nga sa eh. instrument. Iyo. O tapos yung... Tapos wala pa rin. Mayo. Kaya nga ni, sa cellphone niya, lapa. Ako kaya ito. I-volume mo yung music. May music yan, di ba? Naka-volume na ako na nga ni, naghirahay, binulyum ko na. I-monitor, music, nakabulyom. Iyo. Buli niya po naan. I-restart mo nga yung cellphone mo. Iyo, i-restart I-start mo ko ang nga muna cellphone mo. saglit lang. Wait lang. Lapak Sige lang. talaga. 4 million in the house, shout out. Di mo Lapak nga nini po. Ang nakaba... Biga. Guys, pasensya na guys kasi ano ba ito turnover niya to sa akin. Siyempre. Yayamanin na si yung kapatid mo, no? Nagdo-donate na. Ako naman yun taga-pulot ng pinaglumaan. Yung pinagayawan.
Yes, yung pinag-ayawan, guys. Pasensya na kayo, guys. Ayan na. Baka mayroon pinag-ayawan na yung ano ba, yung ano. Yung ano na naman. Yung ano na naman. Wait lang. Guys, di ko kayo nakikita. Kasi sana yung magulo ko rito eh. Ito kasi dalawa eh. Wait lang yan, oh. Ayan, nakabuiit na. Hello, hello. Sure mo. Nag-connect sa'yo, Iyo, nag-connect na. Nagtanog? Turr. Nagtanog ka dati, liling. Mag-sound ka na. Wait lang. Ano mo, YouTube. Wait lang. Mag-YouTube tayo. Kaya, si Rogen ho, mababaliw na yan sa atin, no? Rogen, pasensya Lupin, na. shout out. Sorry. Where are you from? Yan. Sige. May bago ka ng BS, Bicola na? Ano pa? May bago ka ng B8. Daiman, mabakal pa lang pag uli. Mauli na kayo. Ulit mo? Sa duwa na sa ng bulan. Daw, di ka na makanta? Mabakal duman sa Bicol. Hindi na makanta. 2 bulan pa baga. Ini nga ni, biit ko, di paghali, di iwalat. Tinan nyo nga kung Okay. maririnig. Tigtitin Tingnan nyo, over mo na sa tugang mo, tapos gamitin mo pa. Ay, nadidinig. Sigwa na. Meron. Maluya lang. Ibulyo mo yung cellphone mo. Sa cellphone mo nakabulong. ang lapa, sabi Di ko ko na. Ibulyo mo yung cellphone mo, yung pagkukuha mo ng video, okay, ibulyo mo. Pakinggan mo nga, Pem. Sige. Abi mo kita. Magkadayon na. Kaysa gugma ko. Bakit? Guys, pasensya ka guys. Ano lang to practice. Ano naririnig? Ha? Kahit Double image ka. Mag-i-echo. Ha? Mag-i-echo. Mabalik yung ano mo. Nadidinig yung sound? Mahina. Malakas kaya, baka naman itong biit ni Jennifer ang mahina. Ginunit niyan kasi lapa. Pero yung ano ba, ito ba oh. Diyan mo, saksa ko. Hindi pa din nadidinig? Mahina lang? Guys, huwag niyo akong tumanan, guys. Huwag mong tawanan, iyakan niyo. Okay na. Pinagpapawisan na ako, guys. Woo! Alin pa yung papawisan? Lahat, yung singit. Sa aming duwa. Ano to, pwede magpapatindog? Bae na. Iusog na sa kuta ni Duman, ho. Taday na nga ni, taday nga, halipot nga ni ate. Dahil mo na Hindi niya ako niya magtagalog ka mo. ipatikan. Ang biit delikado yan, sensitive yan. Dikit Arab ka. Sige, mapuntakan ng kapatid ko, guys. Sensitive na ang biit. Para ikaw lang yan, sensitive. Hamag ka, Wes. Malakas ba boses ko? Huwag na tayo kayo magkanta. Dahil yung ganda. Tanggalin ko na tong kanta. Yatay. Pagtarang ka na sana. Libukan Guys, tugang mo. Palian na yan. Ha? Kasi, Libukan. ano ko ba? Nasisira ang aking, mag-ano na lang tayo, magtamsakan na lang tayo, gayatay. Kasi practice lang ba yung practice? Ayan. Mag-open cam na si host. Ayan. Mag-open ka, ano dyan? Co-host. O, halion mo na yan, halion mo na yan yung saksak mo. O, di saksak ko. O, halion mo na. Maririnig pa rin nila ako. Iyo. O, sige, ilagay mo na doon. May Oh, assistant yung pa ako. lato-lato. Nakita na yung lato-lato. Misay! Nino! Nino!
Yung lato-lato. Anong lato-lato? Ayun na. Okay na? Okay na? Saga kan dahil na makadangog tugang mabigula na. Saga dahil na makadangog tamo kay Bungog na. Tayo na nga yan. Oy guys, mag-ano na lang tayo guys. Pero nakatagilid man ako. Pero hindi ako nakikita yung aking kagandahan. O yan na nga ni, upig ayos ko na nga ng ribok mo man. pareho lang kayo maingay. Yun na. Wings, magpakita ka. Ano yung papakita ko? Magpakita ka. Yung mukha mo ba? Si Kuya Ayusin Tignan. mo. Ayan. Guys, tapos na kayo guys sa nakapin guys. Pasensya na guys ha. Lupin, thank you Lupin, salamat. Init. Ayan. Magpakita ka dyan. Ayan na, okay na. Ayan, may rin ako sa aking likuran. Natapos din. May GRO sa likod mo. Pala music, nakakahiya pa naman yung ano ko. Pinang GRO doon sa likod mo. Ha? May GRO doon sa likod mo. Ayun, meron nga, nagpapaanak kasi ng baboy yung kanyang asawa. Papanganga. Si Bitulana. Meron nga eh. Hello, Batman. Thanks for coming. Almost go sweet people. And Oy, oy. Ikaw na lang magkanta, co-host, kasi hindi pala maganda yung ating boses. Gandang-ganda yung ating boses. Ano ko muna si si Lupin. Ang ganda naman ng flowers niya. Nandito ako sa mo, Lupin, oh. Sino si Lopin? Hindi ko nga alam si Lupin, eh. Lupin, mag-ano ka nga ng ano mo ba? Natapos na yun, ano ko. Mag-ano ka ng name mo para alam ko. Nasaan na naman yun? Pati ako nahihilo sa ano ko ba, cellphone ko. Kailan na, boss? Ganda ng flowers mo. Ha? Tingnan mo, ang ingay nung kasama ko, guys. Pasensya na kayo, guys, ha? Pasensya na kayo guys, talagang maingay yung dalawa na yan. Ganun talaga yan. Si Lupin, yung main mo po, salamat po sa ano mo kanina. Salamat sa blessing, ayan. Sana all may blessing. Ayan na, nagganda pawis na ako doon sa kakapractice ko. Ang pangit. Ang ganda pa naman, galado pa naman ako sa kanta ko kanina, promise. Nasira yung ano mo dahil sa kanta mo. Kasi hindi ko na naano kanina. Go Batman, thanks for for coming. Na? Ang dami pa naman yung tao kanina, nagkandawala. 11 yung tao ko kanina, nagkandawala. Bakit Yung dalawa na yan guys, pag nagkikwentuhan, kala mo nag-aaway, normal sa kanilang dalawa yun. Kay Idol Sipal at kay Lupin. Salamat, Sisikoy. Uy, pasensya na kayo, guys. Binabagsak ako ni co-host ba? Normal sa kanilang dalawa yun. Pag nagkikwentuhan sila, kala mo nag-aaway, normal yun. Masanay na kayo. Co-host, kanta ka nga. Uy, mag-request ako yung yung
sa kuko ni Agila. Ay, kuko ni, ano ba yung kuko ng Agila? Sa kuko ng korek. Kuko ng Agila. Kuko ng agila? Sa kuko ng dalawang agila, mapang-alipin. Kung magulo dyan ko, kumakain pa ako eh. Anong ingay dyan? Kala mo may ano, kala mo nasa ano eh. Kumakain ka ba? Tapos sabi ko, hindi, yung ano kasi, yung aircon. Ay, yung aircon. Ay, papalitan mo na ng bago. Luma na nga yung aircon dito ba? Papalitan mo na kay Bicolana, yayamanin yung kapatid mo eh. Bago yung ano ko, aircon ko doon, pero yung aircon niya, luma. Bago lang yung... Yayamanin talaga siya, promise. Lupin! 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 Where are you? Ang ganda ng pangalan na yan, Lupin ah. May PM ka sa akin? May PM ka sa akin? Ano yung tatanong mo sa akin? Maray na tuloy. Ano yung itatanong mo? Sige, mag-PM ka, mag-PM ka. Dapat, host, ganito dapat to, so. Pakinggan mo ako. Akong inyong Tia Deli. Oo. This is Robin. Bagay sa'yo si ano eh, host. Bagay sa'yo, kaya yung si Tia Deli. Ano da? Chadili? Pangit yung Oh. boses ko. Kayain mo ka ako. Depende si Strogin. Sino Mura ba ang naman. Kanta ka, naubos na yung tao ba? Nung hindi na ako Naubos tao? kumanta, ano ko ngayon, feel ko din ngayon ang kumanta kasi nung kumakanta ako madaming tao. Ngayon, O, isa lang ibig sabihin nun. Kaya nag-alisan nyo, alam bakit? Kaso nga lang, kumakanta ako, wala yung ano, wala yung sound. Basta nasa ano yung, basta mag-ano ka na, prepare ka ng meron 350 or 500. Okay na yun. Ano? 500. Nasa 24. Mura lang sis. Ano yun? Gold, yung gold sa ano, yung gold dito sa Riyadh, di ba? Mura-mura. Depende sa ano. Uy, co-host, magpakita na naman. Mag-ano na lang tayo, magmaritisa na lang tayo. Ayaw tanggapin talaga ng ano yung aking ano, sound. Pag nagpakita ako, wala mang, may nakatambay pang exit niya. Pag nagpakita ka, wala na, alis na rin yan. Zero yung viewers mo. Hindi, mag-i-stay sila dito, mag-i-stay sila dito. Diba? Grabe talaga yung ano ko kanina. Nawala tuloy yung tao. Oh, yung nakatambay sa'yo, ako na yung nakatambay na lang sa'yo eh. Kaya nga, tapos si Rogin. Oh, eh, parang masama pa loob mo. Ang gusto mo, ipatulpo natin? Oo, nagkandawala na sila lahat. Huwag naman ako. Kaya, ipatulpo natin. Nagmakaawa talaga si Rose. Wala bang ano dito, yung gaganda yung ano ko, yung boses ko, yung naiiba yung boses. Ano ba yung Hindi ba si Roger? yung bang pang paano ba, yung dito pa? Pati ko natin Trudin, ikaw na lang, tapos si Wings, tapos si Bicolana. Nagkandawalan na sila lahat. Parang ano ba, parang feel yata nila yung kumakanta ako. Kaso, wala eh. Local tong biit ng kapatid ko. Ayaw magpunta Wala ba ang cellphone mo? Ang biit ko ba? Nakakakanta nga. Hindi, ibig sabihin na wala yung pang saksak mo talaga kasi hindi mo alam yung pang saksak eh.
Kita nyo guys, nagkikwentuhan na naman yung dalawa. Normal sa kanila yun. Nagkalambingan lang yan, mga ganyang salita. Nagkalambingan lang yan. Si Lilian. Salamat si Lilian. Yan. Kita mo, may taga-baba ka pa ng mga bahay. O, kita mo. Bait ng kapatid mo. May taga-baba mo. ayos ng cellphone ko, di ba? Saan ka pa? O, di ba? Sabihin mo, total, yayamanin na rin naman siya. Donate na kami yung wifi sa'yo. Lubos-lubosin na. Ito ka lang, dinonate niya sa akin yung ano niya, yung kanyang diit. Ayaw naman mag-connect sa akin. O, tama yung sabi niya. Lapa yung cellphone mo. Yun nga, yung cellphone ko daw ang ano, yung cellphone ko daw. Mag-ano ka? Magpakita ka dyan co-host. Kanta ka naman, hindi ako makakanta. Pakanta ba ako? Hindi ata eh. Nakaligpit yung bilik ko eh. Maglabas na lang ng ano, ng sama ng loob. Wala na ako ilalabas si Roddy. Ano sama ng loob? Baka ibang sama ng loob yun. Oy, mayroon nito si ano. Guys, palablab guys sa nakapin si ano yan, si Go Batman. Go Batman, where are you? Where are you, my friend? Bah, Ayan, English no? speaking ka, nakabiit ka lang, English speaking ka na. Stay there, my friend. Where are you? Wow! Tapos banatan mo ng Bicol, ano? Diyate ka talaga? Oy, dikitan Sino mo ka yan. mag-donate sa akin ng bait para makapag-English speaking na rin ako? Yan, Wings. Dikitan mo yan. Kalublo pa lang daw host. Ano yan? Siguro. man ang oras niya, karoon man aki, karoon man tayo na nag-aki. Ano man ganda ang boses kaya ligay ko na dada ko yung suto bang ano ko. Sabay tayo, ayun, sa cellphone na yun. Dito, makakunik. Yung BS, ay nga nagkukulit sa BS. Kasi ito nandoon lang tapos is dito. Eh, nga, dapat BS yun. Ang gusto ko. Hindi ba nakakunik yung ano ko na to ba? Itong pan-live ko, ano? Wings, hindi siya nakakunik. Ha? Hindi nakakunik itong cellphone ko ba na pan-live? Di dapat Sabi ko sa, naririnig. yung naka-live na yan, naka-live, saksak mo yan sa live 1 or live 2. Sa live 1 na lang. Sa live 1 daw, sa live 2. Mayo ganit ang cord. Wala daw cord. Ewan ko sa kanya kung nasaan ang cord nito. Okay. Wala raw cord, ay dilapa din yung biit niya. O kaya nga. So, disim lang yan ng cellphone mo, lapa yung cellphone, lapa yung BH. Ang cord, ayan o, duwa. Ayan o, big try ko na dyan sa cord tayo. So, ibig sabihin, hindi nga ito ang ginagamit mong cord dati. Kasi kung ito yon, kasi parehas lang din naman ang laki ng cellphone natin eh. Dahil ang cord ka yan, dito ang sakit. Tapos, O, nasaan na? intaday ko na. Tapos sisisihin mo yung cellphone ko. O, di, hindi ko rin pala ito magagamit biit mo. Ipa-donate mo na rin yung cellphone niya. Kaya O yung nga. laptop. Hindi ko din siya magagamit, di ba? Bumili ka ng cord, mayroon yan. May nabibili yan. Ano ang sasabihin pag bibili ng cord? Okay. Pinagyate itong dalawa na to. Pag sabihin mo pag nabibili ka, pabakal ng cord. Pabakal. Kaya nga. Tingnan mo, sayang lang. Hindi ako nakakanta. Sabi ko, first time ko pa naman kakanta kasi nga wala yung amo namin. Magkanta ba ako ba? Wala din talaga. Useless talaga. Ganado pa naman ako. Mga
Hindi, wala ka sa ilalim, Pem. Eh sabi mo bakit nagagamit ni Bicolana yung kung walang cord? Iyon nga, nung una nagamit niya to eh. So, ayaw niya Oo. lang ibigay yan, kaya ganyan. Magdo-donate rin lang naman, kulang pa. Oh, narinig mo yun? Narinig mo sinabi ni Kuho? Ayaw mo lang, nagsasabi kang i-donate mo sa akin pero ayaw mo lang din ibigay kasi wala yung cord. Kasi hindi ka magagamit yung cord. O bakit nag-miss call si Timay? Parang nasa palengke lang sila, guys. Bakit ano voicemail ni Timay? 3 miss call. Bakit nag-miss call si Am? Tapos naman napansin ka ko naman ngayon lang dumating. Ang late naman ang cellphone ko. 3 million in the house. Ilan pa ba yung tao ko? Guys, pasensya na kayo guys. Keeping Bicolana ha. Kasi, ano ba? Pasensya na kayo sa dalawa, guys. Ganyan talaga yan. Uy, nagkatawala talaga yung tao ko. Saan na kayo sila nagpunta? Mag-ismisa na lang tayo. Parang kawawa si Yos. Ikaw na lang kumanta ko, host. Yata yun eh, para kung ano ko lang, tawag dito. Ano? Guys. Wala eh. Ang ganda-ganda ng mic. Naririnig ko yung sarili ko, pero hindi nyo ako naririnig yan. Narinig kita. Narinig ka nga lang problema. Yung pagkukuha mo ng video, okay. Tutunog ba? Eh kung halimbawa, itapat ko na lang yung cellphone dito, hindi din madidinig. Ano itatapat? Yung cellphone ba, lakasan ko na lang. Itatapat mo sa mic? O yung katulad ng pag ginagamit mo cellphone lang, walang biit. Wow, ang taba talaga ng utak nyo. Bakit? Babe, ba yun? Hindi ko alam. Yata yun eh. Nakalag si ate. Sanay na kami sisiping. Ina naman. Yung tayo pinagluwaso. Sisiwatin, salamat sa paharang. Salamat sa Watin, shout out. Batman Dan, salamat Sisi Boy. Wala talaga, hindi talaga. Pero baka nandyan per sa ano, please. Per, baka nandyan sa mga cabinet mo naman, please. Pag-donate rin lang, kulang pa. Hindi nga gumagana biit mo. Tuloy yung safety mo. Baka mo ba? Mataba yung utak ni Ho sa Arojane. Ang talino. Naisip niya pa talaga yun. Cause, alam mo, kwento ko sa'yo. Yung cellphone ko, nakalakas yung ano niya, yung... Puta ka? Puro na lang ako tawa tuloy dito. 5 million in the house. Salamat, guys. Mamaya, sa banig yan. Mag-ano na lang tayo, mag-marites na lang tayo. Atay nito. Gusto ko pa naman kumanta. Alam mo ko, host, yung nasa likod ko, mayayamanin ay yung binabantayan yung kanyang baboy. Alam mo kung ilan na yung anak? 20. Okay. Lata naman yayamanin kita mo. Sa forma pa lang, yayamanin na eh.
Mm. Ako lang yung mahirap. Oo, magpiling yayamanin ka rin. Wala nga eh. Piling na nga lang, wala pa. Ano ba yun? Meron lang ako yung feeling maganda. Oy, co-host. Alam mo kung ano yung meron sa akin? Ano? Feeling maganda lang ako. Wow. Di atay ka, Waze. Natahimik na si Mayura doon sa likod mo. Ha? Natahimik na yung Mayura mo. Oo, natahimik na kasi nag-iisip pa siya kung may lalabas pa ba o wala na. Anong lalabas? Ayusin mo. Anong lalabas? Lalabas yung kanyang lalabas yung kanyang baboy. Kaya nga tumataba. Saan lalabas yung baboy kanina? Salamat si Lilian. Uy, si Lilian, gusto ko pa naman kumanta. Ayaw talaga mag-ano nito kasi bigay niya daw to sa akin. Mas mabuti ang Ay, si Oo nga, Siri. hindi inaayos ni Peng lalabas Ito hindi ko magets kung anong lalabas Ay, namumuti ang loob nito. Yung aircon mo parang eroplano Alin? Akala ko lato-lato pinalalabas. Lato-lato raw sa pinod. Masama yung pakiramdam niya, masama yung pakiramdam ni kapatid. Wala siyang gana. Oo nga eh. Pagka yan. Ano pa gagawin natin? Magkanta ka naman, focus. Wala tayong ibababa. Mabuti pa rin ang ating kalooban kay ganda lang. Kakanta ba ako Di pa nga ako nag-hilamos, di pa ako tututbrush. Wala naman nagbababa ng mga patatamsakan kasi tayong dalawa lang eh. Masama pakiramdam ingay. Oy, alam mo sis Rugin, masama Sa pakiramdam. pakiramdam niya, ingay mo kasi raw. Pero kung iyan nakuha ko na. Ito pala, kailangan ko patayin, doon na lang ako makinig. Nadudubli ba yung aking yung naririnig ko? Yan nga sinasabi ko sa'yo kanina pa nagdo-double image Kaya pala tatlo yung ano mo Yan, okay na. Okay na. Ang taba talaga ng utak nito. Ang taba ng utak mo Sorry naman. Uy, naiilang kaya ako sa Ito ba? Ano ba ito tawag nito? Headset niya. Tingnan mo, nagla-live ako pero nagnanong. Tama nasa palengke na naman sila. Nagkikwentuhan lang sila niyan. Kaya nagsialisa na lang sila. Sabi, mga baliw man to magkapatid na to ba? Tingnan mo, ang ganda pala ng sound. Diba? Nagdadalawa pala kanina. Ox na, 60. Pwede na, pwede na ang alin. Si co-host na lang ang kakanta kasi sa akin hindi gumagana ang biis niya. 4 million in the house. Salamat guys. Akala ko. Oy, sinipa na. Sinipa na daw. Sinipa na. Narinig mo yun? Ano yan?
hindi matutulog si yung aking kapatid magbabantay ng kanyang big. Hindi talaga ano ba? Natulo na yung ilong ko. Para may hinahanap ako, hindi ko nakikita. Nasaan kaya si Doy? Hindi na ako pinasyalan ni Doy. Si Kuya Ted nawala na. Oo, parang natulog ka na dyan. Oy, magsalita ka naman. Oo. Parang may ano yun. Sige na, nawala na siguro. Hoy, naglato-lato ka ba dyan? Nawala ka na. Ano naglato-lato ka dyan? Nawala! Kanina ba ako dal-dal-dal-dal? Ayaw mo magsalita. Lupos na lato-lato. Ang sakit na ng lalamunan ko. Nakadalawang kasta lang ako kanina, pero sumakit na yung lalamunan ko. Paano ba yung pagpaiba ng pagpaganda ng buhis dito? Yung paiba-iba ba ng buhis? Ano ba? Pagkain talagang ganyan lang talaga yung buhis. Ganyan na yun. Ha? Pangit yung buhis ko dyan. Nasaan na ba yung mga saksakan ko? Pero abot mo nga yun, pero ano ko, pero dapat pala nito. Seryoso yung kapatid ko. Guys, saan na kayo, guys? Kausapin niyo naman ako, guys. Nagkakawa na si host ba? Iniwan na permanent in the house. Salamat, guys. Nabuwag na talaga ako. First time kong may ganitong mic, kaya medyo ano pa ako yung wili-wili. Alam niyo yung nawili-wili? Wings? Ano ka? Ingay mo. Ha? Naato ka na ng pinagaho. Kanina po. Ito. Buwan na ah. Paano ang tugang mo? Ang taga sainan? Hindi taga-bukid. Yan. Taga-bukid ba? Taga-bukid. Uy, ang saya-saya kanina. Dapat binigay mo yung location mo kay Apo. Magnobela ka na dyan. Magnobina ka na dyan dyan si Siping. Magnobina ka na raw. Ha? Magnobina ka na raw sa yan. Ano? Ano? Vince, ano? Anong kanina ka pa kaano? Ano bang ano? Yung boses ko ba, okay lang? Ano yung boses na yan? Kanya na talaga yan. Bigay ng may kapal, tanggapin nyo na. Alin? Alin? Pangit kasi kung ang hihintip. Dapat nakarami na ako ng kanta. Panireklamo tong pinagdunitan mo, Bicolana. Ayun, may clap pala. Yung pala yung clap lang. Kuya Wings, ayan o, puro natawag si Cicero Simba. Pinagdunitan na nga, panay pareklamo eh. Hindi kasi nagana ba? Wala yung ano ba? Wala yung kanta. Yatay. Kaya, ang hina mo, ngayon hindi na mataba utak mo, kaya hindi donate ka sila pa. Tama. May point ka doon. May point ka. Lapa. Guys, alam niyo yung ibig sabihin nila pa? Bulok. Bulok hindi donate. Asan yung kapatid mo? Asan yung kapatid mo? Ano yun? Si Lilian, ang ibig ng lapa, ano yun? Yung sira. Sira siya. Lapa, sira. ano, Lilian? Yung salita sa Bicol, yung lapa, bulok, sira. Yun. Donate kasi sila na.
Giatay na Bicolano niya. Sabihin mo yung laptop niya, i-donate na rin sa'yo kasi lapa din. Videohan mo nga mas makita sa atin pa. Malabo siyang ibigay sa akin. Bakit? Yung laptop, malabo. Magdo-donate rin lang naman, lubos-lubosin na. Sa bagay, di ba? Dapat ganon. Mag-aano ka na rin lang yung lubos-lubosin na para hindi na mahirapan yung kapatid. Diba? Ganito, turuan kita para i-donate sa'yo. Sabi nyo, Mayora, yung laptop mo, bigyan men. Bigyan naman. Bikini men, yung laptop mo. Oy. Next month, wag kayong mawawala, ha? Invite ko kayo. Si Lilian. Si Lilian. Si Rodin. Oh, tumatawag na si Rambo. Isa. Tumatawag si Rambo. Tumatawag. Ano ka? Ano sa training Oy, sagutin mo na si Rambo yung talon, oy. Sagutin mo si Rambo. Siguro sila sa baba. Iniisip mo? Ayun kung ano, oh. Sagutin mo na. Magdo-donate yan sa'yo ng laptop. Minisis mo. Oo. Tumatawag na si Rambutan. Tumatawag si Risa. Risa, Yes, bakit? OFW. Si Reza Ontiveros. Sino si Reza Ontiveros? Yate na LS mo to, Ping. Panay ngaw natin eh. Patos ni Rina. Patos. Kasi yung maliit namin nandun sa kanila. Sinama ng kanyang amo. Doon matutulog kaya maaga kami nakaakyat. Ang sabi ng amo ko, Jamila, okay na umakyat na kayo. Kasi wala naman yung bata. Eh, sila lang din naman ang nandiyan. Eh, nakaakyat kami ng maaga. I will send picture. Mga ano talaga, mga buwan. Sige. Sige. Sige, bababa na. Ay! Bakit? Bakit? Sapatos. Sapatos nino. Sapatos nino. Okay. Uy, magsalita ka dyan, co-host. 4 million in the house. Salamat, guys, sa naka-stay dyan. Sapatos nino? Nili na? Oo. Bakit kanina hindi na Naligaw na nga eh. Sino kukuha? Si Jeffrey. Nandiyan na? Pasensya na kayo, guys, ha? Nawala na talaga yung tao. Nagkandawala na 4 million in the house. Yung naka-stay dyan. Maganda ba ang mukha ko dyan? Para madilim kasi ang aking camera. Hoy, Wings, magsalita ka na dyan, Wings. Wings, may kausap ka din? Nakamute ka. Wala kang boses. Wings. Yahoo! Wings. Si Rogie na wala na si Wings. Hindi na nagsalita. Ay, naku. Naku, si Rogie. Patay na. Yari.
Hindi na nagsalita si co-host ba? Oo, nangyari. Nangyari sa'yo doon. Samahan mo naman ako doon. Sayang talaga yung cord. Hindi talaga makita-kita ng kapatid ko yung cord ba? Diba? Pati si ano, nawala na din si kausap ni Kuya Wins yung sino kausap, may ano kasi yung may heart ba, hindi bumabasa. Ang sakit talaga na lalamunan. Nakadalawang kanta pa lang ako, sumakit na yung lalamunan ko. Kausap Kuya Wins yung magandang ano, ay, may natakpan kasi ng si Suji, natakpan ng heart. Yung yung message mo. Puro na kasi tong aking mga cellphone, puro na mga naglato-lato na yan. Oo nga, nawala siguro to, nag-CR. Hindi man lang marunong magpaalam. Magpaalam naman minsan, paalam na aking mahal. Masakit isipin. Ayan na siya. Wings, saan ka nagpunta? Paalam na aking Kausap ni Kuya Wins yung makinis na lips. Yun. Maganda yung boses ng mic. Yung boses ko lang hindi maganda. Naglato-lato ata si Kuya Wins. Naglato-lato. Wala rin lato-lato. Ano na nangyari sa atin? Nag-post. Hoy, co-host, magsalita ka naman dyan, oy. Sasalitaan naman ako. Naglato-lato yung Hindi ka ba? Oo nga. Nawala na siya. 5 million in the house. Thank you, guys. Ayan. Pasensya na si host. Hindi nakapanta kasi ano siya pa. Nasakit na yung kanyang lalamunan. Co-host, where are you? Co-host. Magpakita ka naman. Yatay ka. Pero usap ka na talaga. Isa itapos pa ba? Mayo. Kaya nga sabi ni tatay, umakit pa tayo. Ayan. Ayan na, pakita na ako. Ayan o. Kasi nga wala. Ayan na. Kain na nga tayo. Ayan! Wow! Nagpakita. Uy, bakit ka nagpatay ng ng car? Balik Karasal lang hiya ako rito eh. Kagwapo eh. Oo. Basta ka na. Nakita mo yun, si Srojin? Nakita mo si Koro? Nalalaglag yung aking mic. Siguro ganyan to. Bakit masakit? Okay lang yung malaglag. Huwag lang yung malaglag. Ay, Wings, alam mo, Wings, nagsasalita ka dyan. Wala akong naririnig. Nakamute ka siguro. Ay, pingi ka na siguro. Naririnig nga kita eh. Nakamute ka. Makamute ka dyan. Oo, yung kamay niya, sisiping. O, tingnan mo, may pagkain na ako ba? Masarap? Hinati mo? Ito yun, si Srojin. Hindi pwede natin sabihin, Idol Sipal, wow, nagpakita si Kalbo. Kalbo, kamay talaga yung pinakita mo ba? Idol Sipal, salamat. Parang tayo na lang ang tatlo. Oo nga eh, tayo na nga lang tatlo. Idol Si si Pal. Srojin, ito yun, hotdog with egg. Ito yun, ngayon pa lang namin titikman. Mahilig ka talaga sa Natin hotdog. yung kapatid ko, hati kami. Mahilig ka Masarap talaga sa hotdog.
Meron yung pagbalik ni Hatchor ba? Idol Sipa, Ano, hindi na ako mabubuo tayo. nagkanta kasi hindi Eh, si siya Miss Lelo, nagtutuloy ano sa pa eh. sa biit yung Busy sa trabaho si Miss Wala Leo. talaga akong marinig. Kita mo yung kapatid mo, ang takaw oh. Hindi Ubus naman niya yung 1.5, yan ang nagsasalita natira. siya, pero wala siyang marinig. Oh, ano? Laka. Hindi. Nakamute siya si Rodin, ano? Boss, Nakamute, Wings, alin? Yahoo, shout out. Kanta ka na. Magkanta ka na kasi, Wings. Nakamute. Nakamute siya. Nakamute siya, guys. Sis Rodin, ang laki ng hotdog. Hindi. Hmm? Ayaw niya ayaw niya wala eh, naglato-lato, sisipin, oo nga eh. Uy, nawala tuloy siya. Elevator daw. Pero ikaw dapat baka maraot ko na naman eh. Wait lang. Yung kapatid ko, pagalawin ko kasi, itanggalin mo na kasi wala man nakasaksak ba? Baka ano na naman matanggal ko ba? Ayan na, akyat ka na, akyat. Kapatid vlog! Mega love shout out. Thanks for coming. Ayan na, binaba na yung hagdan. Akyat ka na. Nagutom ako guys kasi maaga kaming umakyat. Hindi man kami kumain. Yung pagkain. Minsan, ay, ayun na, per. Minsan lang kasi yung sabihin ng amo namin na pwede na kaming umakyat. Kaya sinabayan na namin ng akyat, di ba? Kapag mag-LS kayo, dapat tapos na lahat. Gawin tapos na kain. Gutom dapat. Maaga kami idol people umakyat kasi pinakit na kami ng amo namin. Nagutom na ako ba. Wala, na lang kami, nagkikwentuhan na lang kami tatlo. Kasi, Ang tatlo? Dalawa lang kayo, naging tatlo. Nasawa na sa amin kasi wala daw akong ginawang Nakamute pa ba ako? Kapatid vlog, guys, pakilablab sa nakapin. Oh, wala akong naririnig sa'yo. Nakamute ka. Nakamute na. Hindi ako nakamute ah. Kumain ka ulit mo. Ma, ayun na ko na. Kain tayo. Idol Sipan. Kumain ka, walang tayo. Ay, tuwing pag ako talaga nag-LS, laging ganyan ba? Laging may kasamang kain. Dan, kuya kapatid. Ayan. Salamat si Rodin, salamat. Sanay na sila sa akin tuwing LS ko ganyan. Open natin yung ni kapatid. Cellphone. 6 million in the house. Salamat, guys. Oo, wala akong naririnig sa'yo. Mag-ano ka nga. Kung sasalita ako, nabingi ka na yun oh. Wala akong naririnig. Sis Rodin, sabihin mo nga kay Wings, nakamute siya. Yatay na yun. Bingi na siya, boss. Huwag mo na pansin. Kanta ka na lang, boss Wings. Hindi ako nakamute oy. Ayusin mo yung beat mo. Wala talaga akong marinig. Naririnig yung ni Wings? Yatay na yan eh. Baka makapal na yung tutuli eh, Peng. Linisan mo minsan oy.
Wala talaga. Na ano na, Rogen, na tawag dito si host na ano na, tawag dito. Nabingi na. Ngayon ko lang narinig. Ay, narinig. Kanina pa ako kadaldal rito. Hindi napindot kasi ni Jennifer. Oo, kita mo na. Oo, galit ka pa. Napindot ni Jennifer yung ano, yung phone ko. Kaya ganun. Oo. Wala pa kasi Kasi yung diba, cellphone inano mo. ka niya, inakyat. Wala pa. Kapatid vlog, mega lot shout out. Idol si Paul. Shout out. Ayaw ko nagpakita. Sarap na nanghiga ako rito eh. Oh, dinig raw ni kapatid vlog. Eh, ikaw lang di mo ko marinig. Host eh. Minsan magtagalinis-linis ng tenga house. Baka medyo makapal na yan. Kota mo, naiihi na naman yan. Hindi ko narinig. Malaki ba? Tapos sa hindi ko narinig. Yan, ay medyo maliit-liit na yan. Hindi ka na mabibingin yan. Ayan na, naririnig na kita. Oo, kasi ko na nga ba eh. Ako naririnig mo? Oo, ay hanggang dito sa accommodation yung boses mo eh. Yatay. Hirap na hirap ako. Kasi nga, dito man tuloy na ni Jennifer ba sa ano. Malakas yung boses ko. So, sabi ni Idol si Pal, oh. Rogen, hindi tayo bingi, siya lang talaga ang bingi. Oh, di ba? Hindi. Napindot kasi yun doon kasi nung pag ano niya yung nahawakan ba? Nahawakan. Kung ano-ano kasi Sorry hinahawakan. naman, Sorry naman, guys. Sobrang busog Kinuha na ko yan kaya nabingin. Oh, di sabi ni kapatid vlog. Hindi ko kasi talaga narinig kanina. Kaya, pero dati naman naririnig ko, napindot niya ba? Sorry naman guys, tako lang. Yung soft drinks niyo, ubos niyo na yung sa 1.5. Hindi pa. Takaw sa soft drinks. Ano Galit ka yan? niyan, host, sabi ni Rogen. Kahapon yan, birthday ni Risa. Hindi namin naubos. Tapos, yun, may tira. Ngayon namin titirahin, di ba? Yung Pepsi, masyado yun. Malakas yung asukal nun. Ganon. Oo. Hindi naman ako, Tingnan hindi nyo naman nasa ako label nagagamit. Ha? Tingnan nyo nasa label ng tingnan nyo yung Pepsi, ang lakas ng sugar niya. Hindi ko tinitingnan yan, basta ako umiinom. Pipsi tayo. Libre kasi, no? Bahala na eh. Oo, libre. O, natapos na ba yung ano? Libre kasi. Nandito ko sa video mo kapatid vlog. Ay, namatay tuloy. Hindi natin talaga ito sa kong cellphone ba? Ano bang cellphone mo? Sino ba nag-donate niyan eh? Dino-donate, sira pa rin, bulok pa rin. Ano bang donate Ito yan? na nga po. Tingnan mo ng kalahati. Nangalahati. Dito na lang sa isang cellphone. Yatay. Hindi ko matapos
tapos yung video ni ano, ni kapatid vlog. Wait lang. Grabe tao yung nasa baba. Yung tao mo, parang kinikilit yung ulo eh. Sabi Yung mo nga, dulo mo, parang kinikilit eh. sabi mo nga co-host, sanay na kayo sa akin. So, ganyan na talaga ang natural ko. Natulog Ayan. yung kapatid mo, kung di Kasi pa natulog yun. Papanuurin ko yung ano ni kapatid vlog. Dito na lang sa isa kong cellphone. Puro na nakasaksak ba? Dito na lang kasi yung isa ayaw niya Okay. ano ba. Yung mga ganyan, yung mga yayamanin, dami cellphone. O ayan, dito na lang sa isang cellphone. Pangalawang ano na to. Namamatay-matay kasi yung isa kong cellphone. Kaya Tapos dito na lang. pinapakita mo lang yung bago mong cellphone. Uy, hindi, uy. Sana all, marami na po dun. Pati yan tumawa din, ha. Guys, tumatanggap din ako ng donation. Yung mga tumatanggap din ka ako ng lalot ng cellphone. Ano? 7 million in the house. Thank you, Sabi guys. sa Idol Hospital, pati yung kigol niya, tumawa din. Ganawa mo yung ano, kigol. Alam mo yung kigol? Host. Hindi ko nga alam, kaya ko nga tinatanong kung ano yun eh. Ano ba yun? Ano ba yung Sicilian? Ipalas chatter mo rin yung cellphone mong bulok. Di ata yung term. Yung cellphone ko Ayun, bulok. Ipalas natin. Dito lang ko yung type niya. Yung cellphone ko bulok. Ipalas natin ko daw. Oy, pasensya kayo guys. Ano eh, mahirap lang si Jose. Si kapatid lang yung mayayamanin ba? Kaya, bagay naman. May mag-donate yan ng bagong cellphone. Yeah, ata na eh. Dami na nag-donate sila. Kita mo, 2 na bago. Sana all. Sana all. Yung yung Plus chatter mo na yung cellphone mong bulok. Baka sakali meron pang mag-attend sa LS sa last chatter mo. Eh, wala mag-a-attend doon kasi last chatter, bulok. Magpa-chatter ka na rin lang. Yung kailangan yung mapakinabangan. Ilagay mo rin sa karton na bago ng cellphone mo para kunyari bago. Para mabudol mo sila. Sabi ni Ipalas chatter mo Rambo, rambutan host, donate daw. Yeah. Sabi ni Rambutan mo, donate daw siya. O, kita mo na. Pati si Rogen, alam ko na rin eh, Rogen eh. Sana all. Alam ko rin. Sana all may rambutan. Sana all may mag-donate. Wings, ano yung sinasabi ni Idol C? Parang hindi ko yung naintindihan. Anong kigol? Kigol, di mo alam yun. Ay, sus Maria Jose. Hindi. Idol si Pat, di niya alam yung kigol. Ano yung Para- kigol? Ay, kigol. Kigol. Hindi mo alam yun. Kigol. Kigol. Hindi niya nga rin alam eh. Ay, wala sa bundok noon. O Ano sabi ba niya ni yun? Idol, wag na maingay. Kigol. Idol si Pat, Ano, alam ko kigol? yun. Kigol. Kigol, isa lang yun. Ano nga yun? Pilit ba talaga kanilin? Yeah. Hindi rin alam ng kapatid ko eh. Bisaya ba yun? Yung ano yun, host, yung ano ba, yung ano, ay sus Ginoo. Hindi mo alam yon? Yung ano, Okay. kigol ba? Okay. Oy, yung mukha mo. Hindi ko kasi alam, yung Bisaya ba yun? Ayan oh. Hindi pa tapos pinapanood ko pa yung video mo. Kita mo si Rogen, alam ni Rogen eh, oh. Kapit bawi na lato-lato, sabi niya.
hindi ko alam. Kapatid ko nga, hindi niya rin alam eh. Kunyari lang Ayun yung ko di lang. alam. Ano, ngayon ko lang narinig yun. Promise. Kigol. Ngayon ko lang I-google mo narinig. si Pong. Oh, sabi ni Lilian, i-google mo raw. Mamaya. Mamaya si Lilian. Ang haba nung ano ni ano. Kanta ka na Alam eh. ko yung Rojen, yung Kigol na yan kasi naririnig ko minsan din sa ibang ilis na papasok ko. Mga Bisaya nag-uusap na naintindihan ko, na-gets ko yun. Kaya ano ko rin yun, alam ko rin yun. Gigol nga yung ibang sinasabi nila eh, Kigol, the same lang yun eh. Iba lang yung pronounce. Alam mo naman taga Visayas ako. Taga Davao Tingnan mo, gid ko. Rojen, taga Tingnan Davao mo, gid ko. Bisaya pala yun, salitang Bisaya pala yun, kaya hindi ko siya maintindihan. May Bisaya kami dito kasama, pero hindi man sila nagsalita ng gano'n, hindi ko pa narinig sa kanila yun. First time kong narinig yun. Kaya talaga, hindi ko talaga siya alam. Tapos tinatanong ko kapatid ko, hindi niya rin daw alam kung anong ibig sabihin nun. Kita nyo guys, nagpapaliwanag lang yan pero galit eh. Oh. Hindi. Kita mo na kapaliwanag mo, nagkikinto ka lang, ito mo nakadadalawang oras ka na, oh, di ba? Mga ganyang ano eh. Maganda pagka ano eh, yung bang nagkikinto para nasa palengke lang. Davao, Kuya Win, basahin sila. Taga ano gid ko, taga Davao, kapit ba gid ni Duterte ba? Oo nga, nandun na tayo, maliit na bagay lang yun, pero hindi naman lahat tayo nakakaintindi, lalo na yung ganyan na mga salita na talagang sa atin naman kasi, 'di ba? Marami tayong mga iba-ibang salita. So, Hindi ka Bisaya ako. Taga Bisaya ako, kaya hindi ko kabisado yung salita na yun. Kigol. Kasi ako, ang ano ko lang talaga, Bicol at saka Tagalog. Yun. Kaya kumbaga, naging ano din ako na, iniisip ko din na, para naging mukhang tanga ako. Kasi hindi ko alam talaga, promise. Galit na si host. Wala na yung kapatid niya eh, nakikwento lang yan. Gisingin mo na kapatid mo para pintuan kayo ulit. Hindi ako nagagalit. Alam niyo naman ako, 'di ba? Bawat LS ko, lagi tayo nagkakatuwaan hanggang sa matapos. Hindi tayo nagkakagalit-galit. Magpapaliwanag lang ako, alam niyo naman ako. Kigol, kapag upo ka, yun ang kigol ha, pastilan, o dili ka makasabot pati. Dili ka makasabot kay dili ka man taga Bisaya gid. Ako Bisaya ito. Taga Davao ba? Tag-asa ka host, tag-asa ka, taga Bicol, ako taga Davao ko. Pwede siguro kung may nakakausap ako na yung mga iba-ibang mga salita na ano. Doon ka sa pulis magpaliwanag. Tingnan mo yung comment ni Rojain. Puro ka paliwanag dyan. Nakikita ko. Sa korte ka magpaliwanag. Doon ka sa pulis magpaliwanag, hindi sa korte. Ang gugulo natin. Sa korte ka magpaliwanag kung ano yung... Ano si Cecilia nangangakoy uroy ka. Anong nangangakoy uroy? Ganyan kong oroy. Oy, ayaw na pagbisaya, oy. Dili ako makasabi. Kunti lang ba? Huwag naman kayo magbisaya kasi hindi sa... Huwag kayo magbisaya kasi sa totoo lang hindi ako nakakaintindi ng Bisaya. Giyatay niya. Sabi ko kasi taga Davao ako, binisaya na tuloy ako. Taga Davao gid ko ba, pero ano lang baka ano mo tawag nung
Ano ba yung sa Bisaya yung ano lang, konti lang yung nalalaman? Kadyot lang ba yon? Hindi ko alam. Si Koho siguro ano to, may nakakausap na Bisaya kasi ano siya eh. Medyo may alam siya ng konti. Mayroon din naman akong alam na konti, pero hindi siya yung hindi ka taga Davao. Nila, Yung hindi siya, yung Nililibak. madalas sabihin ba nila, Di ka taga Davao. Taga Davao gid ko Lilian. Pero ano ba, lumaki lang ako sa Manila. Dito sa Saudi pala. Naging Arabo. ano yan si host, ano yan, may kausap lang yan na Bisaya, kaya natuto mag-Bisaya. Bicolano man yan. Agoy. Agoy. Agoy! Kaya natututo mag-Bisaya, may nagtuturo. Hindi, marunong talaga tayo mag-Bisaya kasi alam mo naman, I love to mga Bisaya, 'di ba? Tama ba 'yun? Okay. Alam natin yung mga taga Visayas kasi alam mo 'yun, mga ano 'yun, mga ano ba tawag sa Bisaya ng Dilian? Tarujen yung bang ano ano ba 'yun? Hindi ko pronounce. Yung bang ano kita nyo, matanda na yung co-host nyo eh. Makakalimutin na. Kanina nasa dulo ng dila ako. Yun bang ano, palakaibigan. Ayun. Kaya love natin yung mga ano eh, yung mga ganyan mga ano eh, love natin yan. Sino gusto, to din. Piso kada oras idol si Pala. Yatay na yan. Kaya nawala yung buhok ni Kos. Marami ng aloe vera naubos pero hindi pa rin na tumubo. Tanglad na nga yung pinupunas ko dati dyan eh, para tumubo. Wala tumubo. Bakit? Anong koneksyon ng tanglad? Ngayon ko lang narinig yung tanglad. Ang ingay ko rito, tulog na tong kapitbahay ko eh. Baka katukoy na ako rito eh. Online kind wins. Nakakaintindi naman tayong konti ng Bisaya. Kasi, alam mo yon, pagka napapasok tayo sa mga nag-iilis na mga Bisaya, yung kwentuhan nila ron, na i-memorize natin yun. Anos? Andiyan ka pa? Sino yung ano mo? Ano Busy ka dyan? Hindi. Sige lang, salita lang, naririnig kita. Nag-ano na ba si ano? Si ano? Piso kada oras ay Idol Sipal online. Nakaantok? Nanto ka? Kanta ka kasi. Gusto ko yung kinakanta mong sa kuko ng aagila. Tulog na yung kapitbahay ko. Saka yung V8 ko nakaligpit. Kaya yung mic ko na di naman ginagamit, giatan yan, porkit nag-TikTok ako mag-mic ba, akabay nagloko. Nag-grounded, nagtampo. Parang gustong sabihin eh, nasa white lang yung mic mo na yan, ginila mo rito sa TikTok. Kaya linigpit ko eh. Hindi mo na ginagamit. Dapat ginagamit mo minsan-minsan. Tinamad na ako kahit mag-TikTok. Tinatamad ako ba? Wala na ako sa tawag dyan. Ako na ako tinatamad, kahit pag whited ako tinatamad, wala lang akong time. Grabe eh, hataw yung trabaho namin. Super. Lagi kayong tawag dyan? Overtime kahit nga Biyernes may pa eh. Hindi kasi yung camel, dalawa yung camel na nakabantay sa akin, palitan sila kaya di makadampot ng cellphone. Ano? Sabi ko, di makadampot ng cellphone kay yung isang camel nasa loob ng planta, yung isa naman nakabantay sa CCTV. Yata yan. Allowed naman yung cellphone ko for pang transaction to my work.
Pero sa whitey, not allowed. Kalbo na din, idol, si Pal yung baba kahit. Ano yan? Ano ba yung pang paano? Baby Bear, shout out. Idol si Pal, ano yung pampakapal ng buhok? Mukhang di natutubo yung buhok ko. Oy, Mukhang wala na oy. tong pag-asa. Co-host, ay Mimi Bird, thanks for coming. Mega love shout out. Try mo yung ano, sabi nila yung ano daw, yung ano tawag dyan? Yung nilalagay natin sa paa. Giatay na yun. Yung ano, yung... Ha? Vaseline, itry mo nga. Itry mo nga. Vaseline? Oo, sabi nila. Itry mo Hindi nga. po. Ay di nagkintab na yun. Baka nagalit sa akin yung kasalubong ko. Masinaw sila. Hindi. Ang gawin mo, ano, yung sa, ano ba, sa bago ka matulog. Kalukuhan yun. Tanggap ko kung anong binigay sa akin ng may kapal. Tanggap natin yun. Hindi na kailangan baguhin. Ito yung binigay sa akin. Kalbo ako. Eh di ay, alhamdulillah. Oy, hindi ka naman kalbo dati. Lahat naman tayo lumalagas ang buhok. Ako nga, tingnan mo dati, nandito lang yung ano ko ngayon, tingnan mo ang lapad na ng buhok ko ba? Okay na itong ganito para kalbo para ano, hindi mapagkamalan na may chicks. Oh, alam mo, yung kalbo, yun daw ang maraming chicks. Ano? Kasi, Agaw. Yan. Sibuyas, boss, at bawang. Pakulan mo na. Di mo. Pakukulan na yung ano, yung ulo ko. yun ang sabi nila eh. Yun, nadidinig ko lang hindi ko pa talaga siya natatry kasi kasi dati di ba nagsusunod ako sa school, di ba ako talaga manipis talaga yung kilay ko, hindi katulad ng sa kapatid ko, may kilay sila, makakapal ang kilay nila. Ako talaga wala as in simula talaga simula pa bata ako, manipis talaga kilay ko. Tapos may nagsabi sa school, sabi niya, try mo ate yung yung bago daw ko matulog. Yung Vaseline nga, lalagyan ko daw siya. Madali lang daw siya magkapal, pero hindi ko siya tinatry. Hindi ko pa siya natry. Sabi ni Idol si Bal, si Pal. Frig, sa Mercury ka magbili. Idol si Pal, walang Mercury dito sa Middle East. Sabi naman ni Lilian, olive oil lang. Naman kay Wins, ibabad mo overnight. Tapos banlawan pagligo ka na. Wala na pag-asa to, Lilian. Kumbaga sa motor, helmet yung ulo ko eh. Pure na helmet. Wala nang pag-asang tumubo to, nagtampo na eh. Kasi alam niyo guys, simula nung nagpagalbo ko, year of 2000, hanggang ngayon, lagi akong nagtalbo yung gupit ko. Pagka tumubo yan, kahit kunti lang, ahiting ko na naman uli yan. Ayaw ko yung may buhok ako, kasi pag tumutubo yung buhok ko, sumasakit ulo ko eh. Bakit diba? 8 million in the house. Salamat, guys. Ano lang tayo, chika-chika lang tayo. Chikahan ng mga chikahan ng mga... Di ata ihilil yan. Sabi nila, di palitan mo na yung ulo mo. Ano ulo na ilalagay ko rito? Kasama yung lato-lato. Di ata ihilil yan to. Word tour, shout out. Word tour. Thanks for coming. Nag-love shout out. Diba, kami na tao mo, 7 na oh. Oo nga. Kasi kumbaga, paggabi na siya. Di ba talaga pag nag-i-start ako mag-LS, laging 9, di ba? Yan naman talaga time ko laging mag-LS. Napaaga tayo kasi nga yung maaga ko pinaakyat ni Amo. Wala kasing bata eh. Wala yung babae.
More tours. Thank you. Mimi Bira Bear, yung salamat shampoo, Mimi kailangan sa Bear. buhok ko. Malabo na talagang tumubo to. Malabo na. Ayan, baka may alam si Mimi Bear. Mimi Bear, may alam ka ba tungkol dyan? Bigyan mo ng si co-host. Okay na tayo ito, host, para hindi na mapagkamilan may chicks. Sabagay, mas natural na, mas maganda rin yung natural kaysa sa magpakahirap ka tapos wala din naman, di ba? Okay na Kasi yan. pagka nagka-book to, may book ako, sabihin maraming chicks. Okay na yung kalbo para walang chicks. Ano na yung nandito sa Middle East, kumbaga siya, yung na ng pahinga na, 9 o'clock na eh. Nagbiyahe na kaya Sabi ni Idol biyahe na si Pal, kaya taniman mo na lang ng buhok ng mais. Ano? Taniman mo na lang ng sukok ng mais, boss. Yeah, tayo din. Wag yung mais. Di na ako nangarap may buhok para Hoy, pero nagturo ka na, pero spaghetti na ka nagkakan. Per, buwanaan, mapanos na eh. Ininit ko na, saga na ina yan. Kahit buwan Kaya ko. Ha? Kaya spaghetti. Ito, spaghetti, oh. Kasi nga, hindi nga kami kumain ng kanin. Hindi ako mahilig kami yun, kung ano mahilig yung ako sa nasa rep, ininit ko na lang para may kainin kami magkapatid dito. pansit gisado ang gusto ko lagi. Wow. Uy, Wing, sa ba? Diyan ba sa Riyadh Gallery? Masarap, may na dyan, may seafoods. May? Seafood na mga may kanin din. Seafoods? Ay, mayroon na. Meron na doon. Hindi mo na kailangan pumunta ng bata para makakain ng gano'n ba? Magkano? Depende. Sinabi ko nga kay Abo, ewan ko kung bibili siya. Sabi niya, hindi kayo mapanis. Sabi ko, hindi man mapanis yun. 3 hours lang naman ang biyahe pa. Kumain kayo ron, di mo alam. Sino nag-donate ng kinain nyo? Ha? Kumain kayo ron, di ba? Oo. Di mo alam yung price? Price ng kinain na? Yung price ba nung kinain yung seafoods? Anong 65? Depende. Ang mahal Depende. naman, 55 ka agad yun. 65. Ano siya, madami siya. 65? Na siya? Oo, pwede na siyang 4 na tao kakain nun. Giyata yan. Oo. Wala na mas mahal pa nun? Ha? Yun na ba yung pinakamahal? Mura? Hindi, meron pa. Oy, Wings, gusto mo sa next month, kung makakalabas-kalabas ka, kakain tayo. Wow! Wow! Buta nyo na guys, yayaman si house. Trend, ha? Yayaman yun si house. Hindi sa mayayamanin kasi lalabas nga kami nila Jennifer kasi nga birthday ko, di ba? Hindi Tapos pwede kami- yan. Nakulong tayo rito. Friday. Ha? Bawal yun. Ano bawal? Ang dami na ganyan. Hindi na ganun ka yun. Saka hindi man tayo hindi man tayo magkahawak kamay, hindi man tayo mag-aakbay. Hindi. Hawak kamay. Hindi yun. Depende siguro. Depende yun sa kilos nyo ba. Oh. Kung nasa labas kayo, maglabing-labing kayo, wala kayong papel, yun, makukulong talaga kayo. Hindi man maglabing-labing, iatay ka. Sige, si Rogen, punta ka. Oo nga. Wala lang, yun. May Ang pansit dami-dami gisado na ka. ganyan. Pag may pansit gisado ron, sige, pupunta ako.
O, meron. Meron doon yung katabi ng Jollibee. Meron din doon. Yung pansit. Pansit gisado, meron ba? Oo. Para ano, para Alam ko yun. magkita-kita Alam ko tayo. yung ano. Alam ko yung ano yan, Red Gallery. Alam ko yung Boulevard. Alam ko yung Dubai Mall. Wag na doon. Medyo ayoko dyan sa Boulevard kasi maliit. Mas maganda yung sa gallery kasi medyo malaki lang siya. Tapos yung pagkain, gusto ko yung pagkain doon. Ano yung sabi niya, ilusipan? Mapungkutan ulo kung gano'n ha. Pastilan, bitay, labas. Impas, pangarap ko sa pwede naman dito, cake, Kuya Wings, mag-abaya lang. Hindi ka naman lalandi eh. Hindi naman porket may kasama kang lalaki. Hindi naman porket may kasama kang lalaki. Putol ka agad ang ulo mo. Depende yan sa tao. Hindi ka naman nakaakbay, hindi ka naman nakahawak kamay, hindi ka naman ano. Pag yun siguro talaga ginawa mo gano'n, makikita ka nila, may makakita sa yung ano, iyon, may magsita sa'yo, hanapan ka ng papel, iyon, pwede yun, makukulong ka doon. Pero yung ganyan lang nakakain kayo, mag-ano kayo, hindi yun, kasi mga driver namin, kaharap din namin kumain, hindi Ignorante ko rito, host. Pasensya na, di ko alam yun eh. Alam mo naman, good boy ako eh. Sana all, good boy. Good boy tayo eh. Ganyan talaga, pagka good boy, walang alam. Hindi sa good boy yun, kasi may nakabantay sa'yo. Yun. May nakabantay? Wow! Yes, Sana wow, all. ayaw mo lang. Wow! May nakabantay ba? Bisaya ba nakabantay? Sabi mo kanina may ikaw sa Bisaya. Naano mo yun, naalala mo yun minsan, yung umakyat ka sa live ko tapos, sabi namin, hindi ka namin madidig kasi hindi nagkukunig yung ano ko kasi nga, may kausap sa live. Naalala mo yun, Sis Regine? Ikaw nga una nakahalata ng Kiko host, di ba? Huli ka, Naalala mo Balbon. yun? May nalalaman pa siya na hindi ako naririnig kasi nga may ano siya sa Wala kang kausap. Yung mga ganitong mukha, matitino to. I'm a good boy. Sana all good boy. Mabait to. Sana all mabait. Alam mo yung mga kalbo, mga good boy yan. Hindi yan, pag mga kalbo, hindi yan chick boy. Kita mo tawa sila, Jerogino, pwede si idol si Pal. Kasi nga, natatawa sila kasi nga hindi sila makapaniwala sa sinasabi mong good boy. Wala na good boy na yun. Sini all good boy, o yun. Ano daw? Saudi boy tayo pero good boy to. Karamihan daw pagka Saudi boy ay mga chick boy. Ay iba tayo ron. I'm a good boy. Sana all. Takot tayo sa chicks. Sana all lahat takot. Yan yung pagka mga good boy takot sa chicks. Wow. Hindi nga, yun ang gusto kong kainin doon, ano. Yes. Bagong ano lang yan, bagong bukas lang. Buti na dito, hindi na katulad dati, lalo na sa Bataan. Hindi na rin kami nag-aabaya. Dati, pag naglabas kami, nag-aabaya kami. Ngayon, hindi na kami nag-aabaya. Okay na sa mga amo ko.
Hindi na kami ano. Nung huling ano namin, yung huling labas namin last month, binigyan kami ng tigil 100 ng amo namin. Sabi niya, sige, labas kayo. Tinanong yung driver, sabi niya, gusto mo sumama sa kanila? Sabi niya, oo, sama din ako. Sama-sama kami, o, di ba? Wow. Oo nga, depende. Alam mo, depende na lang yan sa mga tao. Depende na lang yan sa mga tao. Kung ano ang tingin. Depende na rin yan sa mga amo. Mga amo namin, hindi ganyan. Minsan, birthday ng maniho namin. Pag nagpunta yung asawa niya, celebrate kami dito. Dito kami magkakain dyan sa labas sa namin sa garden. Hindi sila pag parehas kayo kapwa Pilipino, alam kasi nila pagka Pilipino kayo, mag-usap-usap man kayo, hindi yung katulad ng ibang lahi makikita nila na kasama mo. Pero pag Pilipino okay lang sa kanila, hindi sila hindi madumi utak nila kasi alam nila pag Pilipino pag nagkita-kita natural na yung pagpipwentuhan. Oo, kasi si Rodin, hindi na ganun kaano dito. Hindi na ganun kahigpit. Kaya depende na lang yan sa kung makikita kayong may ginagawa kayong iba, yun talaga. Tapos wala kayong papel, talaga doon talaga. Pero kung mga ganyan-ganyan lang, pagkado wala. Ang taba talaga ng utak ni Os, naisip niya pa talaga yun. May gagawin ka sa labas? Ba't mo sa labas gagawin? Dapat sa loob. Kenji. Kaya nga, hindi. Meron din kasing ganyan eh. Meron mga ganyan. Tusukin natin niya. Sino ba yung nagawa niya? Patusok na. Shout out. Thanks for coming. Ay, para yata wala nang lamig yung aking soft drinks. Parang nawala na din ang lasa. Tumabang na siya. Matabang siya. Natusok ko na yung binaba ni Kenji Amogod. Amogod ba to? Sino? Si Kenji Amogod. Na kasi dyan sa Riyan. Nyo. Nung pumunta kami dyan ng amo ko. Pag pupunta ka rito, Regine, na sa Riyadh, di ba natanong mo kanina yung sapatos? Sabihin ko, kung bibili ka ng shoes, tuturo ko sa'yo yung bilihan ng sapatos. Tawag dito, marami kang mabibili. Napakamura. Mga branded nyo, andun yung, pwede naman siguro banggitin na rito, di ba? Yung mga branded shoes. Sa Bata yun, pero along the highway lang, hindi sa loob ng Bata. Malaking store ng sapatos Caterpillar. Caterpillar yung store nila, pero yung nasa loob, sari-saring product ng sapatos andun. 40% discount. Pero pag bibili kayo, nagbubukas lang yung pag Friday after ng sala alas 3, 'di ba? Sala alas 3, pagkatapos ng sala magbubukas na 'yun. Tuwing Friday lang nagbubukas 'yun. Dinadagsa ng tao 'yun. Yung sapatos ng anak ko na na kids, dalawa, lang siya, yung isa nabili ko lang ng 145. Ay yung price nung dati pagka hindi sale, nasa nasa kulang-kulang 300. Yung Merrell ko na sapatos, yung price niya ay 425 mahigit lang 200 ko nabili. Minsan nagpi-50% discount doon, lalo pagka yung holiday season, tulad ng mga Ramadan, ganyan. Lang siguro pag patay mo ang aircon, para tinigil na. Ang laki ng tindahan ng sapatos na yun, up and down.
na ano, dalawang palapag. No. Pati mga bag andun. Bag ng mga pambabae meron doon. Basta Yan, lahat ng pinatay ko sapatos na. andun. Mamimili Pinatay lang ko na kayo yung sa anak aircon nyo, ko. sa inyo, kahit anong klase ng sapatos andun siya. Hmm. May ano ron, Converse, ito pa ba yun? Kids, Nike, Under Armour, Adidas, Puma, Reebok, lahat ng branded niya ano lahat ng sapatos. Caterpillar, sari-sari ano lahat. Si Kuya Wayne, gusto ko yung dilaw kuya kasi mura lang daw yun. Dilaw? Dilaw na ano? Sige, pagka uwi ka, sabihin mo, wag ka pupunta kayo rito ng Riyadh. Ituro ko sa'yo. Wow, istilang hotel. Yayamanin. Ito mo mag-hotel. Wow. Yan ang yayamanin si Rodjane. Sana all. Hindi, promise, marami ka mabibiling sapatos. Yun lang, ay kung ano. Sa bagay, malaki naman yung paa mo eh. Marami yung mga sukat ng ano, mga malalang sukat ng paa. Yung mga ano, mga undersized like ano, size 5, yan mahirap na hanapin na rin. Pero mga simula size 6 pataas, marami mapagpipilian doon. Marami mong pipilian. Kasi yung size 5, yung sa anak ko, nahirapan ako mamili. Pero meron din naman, ay sa laki kasi nung pagpipilian mo, yung space nung ano, para ano eh, mahirapan nga magpili. Marami kasing tao, guys, pagka ano, pag nagbubukas yun, pag Friday, talaga ano dinadagsa. Kaya siyempre, pagka may time na gusto mo na, hawakan mo na, huwag mo nang bitawan. Kasi ano lang yun, once a week lang nagbubukas yun eh. Tuwing Friday lang. Pag nag-train ka, diretso rito yun. Pag hinto mo rito yung ano, yung from ano, Buraida to Riyadh, pag hinto mo rito sa ano, terminal dito, malapit na sa Bata. Yung terminal ng train. Malapit lang dito yung sa akin, Rogen, yung ano, yung terminal ng train. Halos 10 minutes lang yung biyahe simula rito sa accommodation namin. Train lang, mura lang ngayon train. Simula sa Buraida, ano lang siguro, mga 150. O mga 120, mga ganyan. Di rin makakabili yung ano, Rogen, kasi ano, wala tawag dito yung time niya kanina, nakachat ko rin yun. Ang bukas ng mall na yung sinasabi ko, after ng sala, alas 3, ay yung sala 3:20 PM, di ba? O so magbubukas yun mga 3:30 ganyan. Pauwi na, nakachat ko siya kanina. Sino? 200 plus simula Buraida papunta rito. Hindi Mura lang Rogen, mura lang yung train. $7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ay! Sa bagay siguro kasi malayo yung Buraida eh. Ano? Naman, umaatake na naman. Ano?
Ay, nato. Sabi ko, nagulat. Nagulat ko. Sabi ko, Guys, Ano na inaabot sana? ko guys. wala. Na, yung kapatid ko lang, wala, may pinagtawanan lang kami. 6 million in the house. Alam mo yun naman ako pag tumawa, todo talaga gayatay. Mahirap wings pagka yung pinigil ko yung ano ko ba yung tawa ko baka mautot-utot ako dito. Wala, punit yung ano mo na yan. Malakas. Ang dilim ng ano ko, ang dilim ng cam ko, pero okay lang. Kasi saan Nagkulik siguro yan kasi sa ako ng ito? hipa. Ano yung hipa? Roger, hindi ko magets. Mukhang hindi ako update sa hipa na yan. Nag-collection kasi ako ng hipa, Kuya Wins, para sa anak ko. Seryoso kay kaka, ano yan? Oh, may bisita ka. Nakitan mo. Sikang Atong Vlog, mega love shout out, thanks for coming. Tama ba yung basa ko? May moderator ka na po. Alahas daw. Oo, okay. Gets ko na, okay na. Wala ako sa tawag dito. Di ko gets yung mga usong ngayon, di ba? Yung mga salita. Yan, gets ko na, Roger. Oo, pagka marami. Pagka sa bata ka pumuntahan ako po, mahihilok ako saan ka bibili. Kaliwat ka na yung tindahan doon ng hipa. Pagka bumili ka pa naman, may pasunod sila. Basta pagka bibili kayo, lalo pagka yung alahas, tatawaran nyo, yung tawad yung hindi bibili. Tuturuan ko na kayo yung tape. Kasi subok ko na yun dyan sa bata eh. Mataas yung price nila, pero sabihin yan, sige, bigyan kita ng discount. Pagka nagbigay ng ganun, pag tumawad kayo, yung tawad na hindi bibili, yung bang nasa divisoria ka lang. Tatawa, ako ganun ako eh. Pag nagsabi wala nang bawas, mayroon. Sasabihin yan, may discount. O, sige. O, magsasabi kong ganyan. O, ganyan na lang, ganyan presyo. Halimbawa yung halaga ay 450. Sabihin ko, hanggang 300 lang ako. Mga ganun na. Kasi, pagka sasabihin mo, magkano yung discount, magkano yung last price, ay wala. Pagka dumiga kayo, yung diga na di nabibili. Yung parang di ka bibili. Ay sila yung magbababa nun. Manguleksyon nga rin ako para sa mga anak ko. Anak sa labas, anak sa loob. Ganda ng tawa mo, para ka lang Manguleksyon din ako ng hipa. Ibigay ko sa mga anak ko. Yung anak ko sa labas, yung anak ko sa loob. Ayun, sabi pa ni Sikang Atong Vlog. Tama po yan siya kasi nagdadagdag ng Sikang Atong. Oo, tama yun. Andito ko sa bahay mo. Nagpapatong sila. Kaya nga pagka nagsabing may discount, pagkatatawad kayo, yung tawad na bibili. Oy, tumatawag na mo si rambutan mo, oy. Sabihin mo na ano ka pa. Nakailis ka pa. Kaya hindi ko nga iniwan sana sa nanay ko kasi yung iba
Kasi yung binigay ko na kasangla na. Ay, isang la, matutubos pa naman yun. Sagutin mo si rambutan mo, oy, magagalit yan. Nanonood ako ng ano ni ano ba? Video Agoy. ni ano ba ni akong Si rambutan mo ako, sagutin mo. pag 26 tamsak ako sa iyo ano Rojen, winawala tayo ni Jose. atong Liniligaw tayo ni Jose. Liniligaw tayo. Si rambutan mo, huwag mong kansilin. Kinakansil mo eh. Wala na, oy, rimata na. Ay, bili na ng bago. Pagka na rimata na. Uy, matatagaga. Kinakansil mo yung tawag ni rambutan, mawawala yung donation niyan. Ikaw rin. Sayang yung donation, oy. 6 million in the house. Donation saan? Bawat call sagutin mo kasi sabi mo donation is coming. Kaya wag mo nga wag mo papakayin. Dan ako sa iyo sikang atong dikit na din ako sa iyo. Maganda nga mamili doon si Rogin bago ka umuwi doon ka bumili. Marami ron kung pagpipilian yung alahas. Nako po, sa bata, pagka pumunta ka, kahit yan ka lumingon, dami ron. Ako, nung bago ako umuwi, yung dalawang anak ko. Basta wag kayong bibili sa mall. Kasi pagka sa mall, wala na. Kung ano yung price nila, yun na yung price na. Hindi na kayo makakatawad doon. Sa bata, marami ron, puro mga Saudi talaga nagbibenta. Pagka pupunta ka ron, kaharap ng Electron Rogen, yung bilihan ng alahas. Pagpasok mo yung lumang mall doon, kaharap ng Electron, naku po, yung alahas, talagang kaliwat kanan. Sila pa yung sa inyo, magkakabit na, halika, dito ka mamili sa amin. Puro pa mga Tagalog yung mga Arabo ron, marunong magtagalog. Oo. Sabi niya, kabayan, dito ka mamili sa akin, marami dito. Correct. Tapos sasabihin pa nga niyan, bigyan kita discount. O, pagka nag-offer ng ganun, ay rat-rating nyo na yung discount na hindi ka bibili. Pag sabi niya yung one sheet niyan, 500. O, sabi mo, hanggang 200 lang ako. O, di ba? Ano yung presyo na parang talagang di ka talaga bibili. Kita mo, 500, tatawaran mo ng 200. O, ikaw na si Corey. Oy, si rambutan mo, nasagot mo na, oy. Huwag mo i-chat-chat si rambutan. Sagutin mo yung calling kasi sayang yung donation. Nandito ako sa YT. Wala man ako doon. Giatay ka. Ano yan? Si Whitey tumatawag sa messenger. Sige lang si Rogin. Magawa ng sigarilyo. Uy, buti na lang kami, yung amo namin, hindi kami naggagawa ng ganyan si Rogin. Hindi naggaganyan amo ko. Sigarilyo? Ano sigarilyo yan? Makaibang sigarilyo yan? Yung parang may yata yan. Ano tawag yan? Tabako? Yung may house ba yan? Ewan ko kung ano tawag dyan. Yung kasi wala man. Tawag ito, alam ko yan. Yung sinisip-sip ng Pakistani. Ewan ko paano tawag niyan. Oo, yung may uso. Alam ko yun. Na may host. Pero kami, yung parang yata yan, tinitimpla yan, si Rogin. Ayun, sisa. Oo.
Lagyan mo na, Kasi- Rojen, lagyan mo ng sabon para maganda yung bula ng usok. Galing mong magturo. Buwang ka Oh, talaga. lagyan mo ng dishwashing liquid. Baliw. Madali bang maggawa nun? Hindi ako marunong Madali lang. magganyan-ganyan. Madali lang. Uling lang linalagay doon, lagyan mo ng uling. Umpisa ka na naman kalbo, ah. Oo, sa Yatay usok ka. lang naman labanan doon eh. Lagyan mo uling, tapos lagyan mo ng kunting kusot. O kaya tila para mangga yung usok. Buwang ka talaga. Hindi ko alam yun. Ang taba ko, laki ko dyan sa video, oh. Sana all tumataba. Ako kahit anong lamang ko, di tumataba. Senior na kasi. Hindi, meron talagang ganyan. Meron talagang ganyan, ano. Kahit anong kain mo, kaya talaga yan, ganyan na talaga katawan mo. Yung kasi sa ano, trabaho, kahit anong lamon talaga. Mabigat kasi yung trabaho namin. Saka ano ba, yung para bang yung trabaho mo, wala bang ano, lagyan mo ng kulang. Ay walang hukay talaga. Alam mo pagka uwi, host, uwi ako sa pag-uwi ng hapon, yung bang parang ayaw ko na ihakbang yung pa ako. Parang lalagnatin na ako. Kasi nga ang trabaho mo ba tutok na tutok ka? Sa maghapon, simula alas 8 hanggang alas 8 ng gabi, ang nagagawa kong Iyo. trabaho. Malipot. Mainit. Minsan, Mainit kang 50 job. nakatapok ka. Oh, God. Lagyan mo ng kula. Patusok mo na yung ping. Sige. Nag-live ka, Ne. Salamat, Ne. Miss Guys, Ann, shout patusok out. guys sa nakapin, guys. Ayan. Hindi na ako nakakapunta kay, kay Kabayan Miss Ann sa LS niya. Hindi na ako nakakapasyal. Naka-live yata ngunyan naka-live ka ngunyan, Ne. Aday ka nag-live. Sabi ko kaso bago magsakat ka, aday ka man nagsakat. Day pati ko, day may nakuha ni Iper yung yung pagpatugtog digdi sa biit. Si Bogs, busy man, naghali si Bogs kay ibang kas amo niya. Mayo da kaya sukordon idinigi ni Per, day may nakuha. Nag na sak may istorya na sak mendoa ni Wings. Day ko nadagos o nadangog. Nadangaw? Guys, Nadagos? nadagos. Ay, bakit? Bakit natanggal? Buha man ako. Taday ka nagdagos na eh. Patusok guys sa nakapin guys. Si Roger nakaano ka na dyan, nakadikit ka na dyan kay kay Ans. Hilingon ko ni video mo daw ne. Yung ko ni sa video mo ne hilingon ko ha. May paharang. Taday kagdagos mag-live. $15.5 na pala. Ang laki ng bahay mo, Ne. Masakat ka, Ne. Masakat na si Mane yan. Sakat na, Ne. Kasi bago pa nga mga nagsabi na, yung pa nahiling. Ang baan ng host niya. Ngunyan ko sana kaya nahiling. Iba kayong pigihiling mo, bagang lato-lato ang pigihiling mo. Dahil naghihiling kaya ako di sa niya ba sa video. Ay, halat daw, mababa kong hagdan. Bago ang biit ni ni Miss Ann. Bago? Sana Yung pag-una naman, no. Ne, bigyan mo nga ako, Ne, ng luma mo, Ne. Paano na to? Pagbaba. May nababa na akong kuya, mayo pa. Ano na ini, kape. Sabi ko na kaya, si Jennifer ang kaman, dahil siya kanini, magadana naman ini, Ne. Uday na lugod nagbulta. Uy, yung mic. Dan na, Miss Ann. Dan na ako sa new gadget mo. New biit. Sana all my new. Paano nga ini sa may pa nag-araw ka ini?
Yaw na, ne. Yaw na, ne. So, kuyan. Yaw na, nandiyan na yung ano. Bakit hindi man para nababa yung hagdan? Tapos na ako ni sa ano mo, ne. Nababa yung ano. Halap daw. Nababa ko sa hagdan da eh. Tinauman sana. Binigay lang daw sa kanya. O isa nagbukuragong. Di ko ka nababa sa hagdan ne. Buwan na talaga ane. Garo talaga, ano talaga ni si host. Halap daw. Ba ng Hosnia, oh. Ibaba mo sa agdan na aluminum, baka ang kawayan. Hindi, buksan mo ang aircon, Halat. please. Dali na. Ang init. Halap. Paano na ni parang bumbakang hagdan per? Perendotas ang perendota dyan. Tawag doon na nga ni nagperindot na nga eh, nawawara na naman lugod ko. Oh, nawara na naman lugod ang per. Si ate. Oh, nawara na ng lugod. Ibalik mo ay room mo karay. Ibak mo bak room. Hay na lugod ito per. Ate, aircon mo. Saan ka na, house? Giyatay na yan, kaya nalaglag na. Magsakat ka na ni. Di kaya naaano kaya. Ne, magsakat ka na. Ayan na yung hagdan. Ay! Akyat ka nga ulit. Ginatay na yan. Buwanaan. Nawara na naman lugod. Problema na naman. Nabaan na si host. Leon mo ang camera, te. Halat. Paano ko? Ayan na. Pinali mo? Iyaw na. Sama. Pinali ko na. Nagsakat si Ann. Sabag ka? Ha? Si Ann.
Dahil ka na yung makalaog, ne. Di naman siya makalaog. Yaw na baga. Hello, sound test. Magtarap ka daw, ne. Ayun na naman kung nadadam. O yan na. Nakalaog na baga ako. Hello, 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 sound. Nadangog mo na ako? Hello. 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 Nadangog mo na ako, Manay. Wins, nadangog mo ako, Wins. Hello. Hindi maluya. Maluya? Si Manay Ping, nadangog niya ako. Iyon na. Nadam ko na. Pag Maluya. wala ako, dahil mo ako nadadangog. Salamat sa ano yun, Manay? Nag-ano ka subag-o? Subag-o may Maluya. Manay. Naka-silent man sana ako sa imo. Hello, Maludo pag Manay. nagkakanin yung kulyaw. Oo, naka-silent ako sa imo subag-o. Kaya dayta ka nadadangog. Hain ka na, Manay. May echo ba ako, Manay? O da? Hello. Hello, hello, hello. Oh, hain na. Kanta ka na, ne. Kinaka-istorya. Manay! Sige, kantahan ta ka dyan. Ano? Maluya, dahil ko nadadam. Kanta ka baga subag-o. Nahiling ta kang piga ano ka ni ano? Piga-guide ka ni Manay Iper. Asa na si Manay Iper? Wins, ano na Wins? Kanta Sa na na ngayon Wins. si Bicolana. Nagsain na, nagigda Pero na. paghanap sa pwede, ni Ann. Ha? Oo. Yan ay sponsor. Tinawag Ano na naman ako niya ng po? Si sponsor. kanta ng luya. Ha? Nagduduble? Wait, kantahan kita ng ano. Nadadam ko rin ko, ne. Oo, nadadangog ta ka. Nadadangog ta ka, Manay. Wins, bakit hindi ka kumakanta, Wins? Wins, Guard. nadadangog ba? Nahuli pa sana, alis sa trabaho. Okay. Nauli ka pa lang? Ay buli ni Ayan, yaan. sige. Kaya pala day ko nadadangog ta day pala nakalaog. Di sa day nakadangog. Ika? Bad Oh boy, my God. so fit. Ayan, mega love shout out to you. Supporting King. Wow, Thank you so much Nano. for your Ano supporting nangyari sa imo? Bad boy. Oo nga. Talaga man si Manay. Oh, Now- sayang ang sa imong sound card. Igo ka pala mic dyan. Magpagkanta nga ni. Daing nga ni luwas ne. Ayaw gumana to Tanay ba? nagluluwas. Stereo Ewan mo. ko. Wala siyang cord. Hindi makita ni Jennifer yung cord. Ang meron lang siya pan laptop. Cellphone lang gamit ko. Yung sa cellphone ang mayo. I-Bluetooth mo. Udang Oo. Bluetooth. Udang Oo, Bluetooth. kahit Bluetooth. Daing nga ne. Okay. Kaya mayong ano. Maraot to maraot sa buot to nag-donate Miss Anta, kulang supig tao, maraot sa buot ka nag-donate. Marasa pa. Dali. Makanta ako. At yan, makanta ako ng Bicol. Makanta kitang Bicol. Sige. Sige. Makanta mo na ako, ha? Ano to? Sige. Yung aking sound card, bigay ng sponsor. May sponsor ako eh. Alright. This is it. Idol si Pal. Ayan, shout out to you.
Asan na si ano? Sige, kantahan pa natin. Si Vince, hindi ka kanta, no? Ayaw nga kumanta niya. Kanina ko pa pinakakanta yung kumanta. O, pagod daw kasi siya, pagod. Alright, this is my second song. Mega love shoutout to Rogen. Ayan. Idol Sepal, shoutout. There's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like the nights when I used to hold her. She's out there somewhere under the lover's moon. Lover's moon, won't you shine on me? I'm dancing with a memory. I wish I may, I wish I might have one last chance to hold her tight, waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. There's a lover's moon tonight, shining down on half of this world. So many souls are in its light, but for me, there's just one girl, and she's waiting. She's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Ayan. Mag-request naman kayo. Oo. Yung alam ko lang ha. Kasi bago pa ko naganghalat ng para kanta, dahil ka nagsakat ne. Oh, yaw ako duman sa balyo, nagsakat kaya ako duman sa balyo, nahiling ta ka nag-pop up ka sako. Sabi ko nag-live si Manay Ping. An kadakol-dakol kung tamo kas bag-o, 11, nagkawarara. Kakaayos mi kay niyo, dahil naaayos. Bakit? Saksakan siguro yan, saksakan. Sa ano nga ni Cord ang kaipuhan? Nata kulang kay Cord? Iyo, dahil niya na mahiling, nalingaw siya kung sa inyo na ilaang. Ah, okay. Dahil nahiling ni Manay Eper.
nag-istoryahan na sana kaminduan ni Wings. Asa na si, natulog na? Si Wings? Manay Ipe? Iyo, nag-chat-chat, kaulay si Chano. Okay, sige. Kantahan ko pa. Nagbibilang ni kang ureg. May kaulay na ano, ang kaulay. Sana all may oreg. Uy, kasubag uni, dusin na so ureg. Wow, sana all. Sana all, mayayamanin. She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's up in the good times. She's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But boy, she doesn't know about you. I can tell her my troubles. She makes them all seems right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow. I'll tell her things that I want to do. But boy, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Boy, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So boy, want to tell me how to tell her about you. How can I tell her I don't miss her whenever I'm away? How can I sit you think of every single night and day? But when is it easy when someone need to? Help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So boy, want to tell me how to tell her about you. Alright. Ano daw yun? Kapayapaan? Kapayapaan. Try natin yung kapayapaan. Sino ba? Sige, kumanta sige. yan? Alam ko ba yung kapayapaan na yan? Kapayapaan. Oh.
ngayon ko lang yung nadangog. Alright. Kapayapaan. Pakinggan ko lang muna ha. Ano ba yan si Rojen? Asan pala ngayon si Idol, si Pal? Manay. Umalis na. Hindi, sa insyang ngunyan. Oh, inda. Yung gad andig de ko aram. Day ko man ani masyadong ni. Yung gad andig de. Sige bagang yung kasbago sa comment. Si Manay si Pal yun? Ay, si Manay si Manay Bicolana yun, nagparahiwag sa higdaan. Iyo. Nahiling ka niya. Siya. Naghihiling ka sa iyang ureg. Igbabantayan ta ba, maanuhan. May urigan maanuhan. Si Manay Eper. Igwa. Manay Eper. May urigan ka pala, Manay. Pira na, ake. Tracy na da, ake, ne. Uy, kadakol. Giatay, Oo. Manay. Mayaman ka na dyan, Manay. Mayaman ka na daw. Dahil yan maturog na, tama para bantay na sa nakang ureg. Buwanaan. Ilingat ang camera bagata nakatutok sa cellphone. O yung ani. Buwanaan. Video mo, big live mo, Manay. I-live mo da. Ay, bawal man andig din eh. Dahil may Maaano ang... nag-aakit. Dahil ni. Ang urig ni, dahil bawal kami mag-post din eh. Maaano ang samuyang FB. Okay. Mahahali. Bawal ang urig digdi. Oo nga, sige. Na-block naan kang nakaagi, nagpaparapos kang urig nagtitinda. Urig dyan, oo. Maganda. Iyo, dahil siya pwede. Alright. Pakinggan ko nga itong kapayapaan na to kung ano to. Sige, kapayapaan. Ito ba yun? Kapayapaan? Mm-mm. Hindi ko kabisado tong kanta na to ah. Init sumayaw sa ilalim ng araw. Hindi ko alam ha. Sige lang. Ay, hindi ko alam. Giatay. Kapayapaan. Hindi ko alam yung kapayapaan na yan ha. Ngayon ko lang kasi yung title. Kapayapaan. Rojin. Ngayon ko lang yung narinig. Sorry naman ha. Ano ba ni Sis Rojen yan? Oo nga. Request? Request ni Sis Rojin. Oo, pasensya na ha. Hindi ko masyadong alam kasi yun. Hindi ko masyadong dito na lang tayo sa uhaw. Uhaw. Sino uhaw dyan? Wins, uhaw ka ba, Wins? Di ka na nadangog ni Wings. Ha? Nasa ibang bayan. Nasa ibang bahay? Gatay ka, Wins, ha? Nasa ibang bahay ka pala. Ayan, sige, try ko itong Kailangan ko host. Oo nga, hindi ko kasi alam masyado yun eh. Alam mo naman, sungir-sungir lang ako dito. Oo, sungir-sungir lang ako ha. Alright. Sabik ng mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan, ang mundo ko'y gagaan.
mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang aking daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sa iyong saya? Bakit ikaw di bibitaw sa iyong sayo? Laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi na mapakali, puso'y nagmamadaling lambingin at suyuin ka. O aking iliw, ako'y iyo. Kahit pa matalisong, mapagod at tumitgaw ang tuhod, di ako hito. Ikaw ang aking dulo. Mawala man ang anino ko, nandito ka, o ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw sa iyong sayo? Laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Nauuhaw, nanliligaw, nanliligaw, humihiyaw, nalulunod sa kada talutod ng pagkatago mo. Nakakatulalang tula bawat bikas ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw sa iyong sayo? Laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Alright? Ano yung ano An, yung ikaw ang dahilan. Sige, sige. Ikaw ang dahilan. Alright. Ikaw ang dahilan. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong gwapo, puso ko ay nababalisa. At
pag ika'y katabi, ako'y di mapakali, walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalako, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Alright. Ayan. Favorite mo pala yan, Manay. Magayong kaya. Ang gagayong kaya, ne. Yun nga. At ipapakahay ko ni ne. Tadawa na kung tao magkanta, makuro kanta ko pag ako sa surusulo. Masanay ka man lang kayan. Ipaano mo kay ano? Asan yung chord kayan? Ipakunik mo yung chord. Kaya pagka ano, Pakunik mo ano lang ko yung siya, chord. paayos ko. Kung dahil mga ko, mabakal na sa kong chord. Oo, chord man sana yung barato man lang yun. Kaya, papaano ko taiwalat na dani Tigsaro ito. ka mo ni Iper, naarog kayan? Yes naman, ikaw ka nini. Ang Nagsubli mo man sana? Iyo, yung ko idis kwarto niya. Tahili nga ta, dahil ko na papaturog. Tigsaro ka mong ano? Tigsaro ka mong kwarto palan? Iyo, tapos, sabi ko niya,
sabi ko niya ko, ngunya niya ko, tamay-amay ang sakat, niya ko duman kumalag sa imo, gamiton ko, ne. Kundi dahil man baga nagamit. Nataman. Tama yung nga ni dang sound, nagkakanta ko, tudo-tudo man pat kanta ko kasbag, oh, dahil pala nadadang. Ay tapakalain pati kang busis ko. Buanaan, dahil nadang so sound ba, kang iyan hong Sa tugtog. music, dahil nadadangog sa So music, dahil nadadangog, so busis ko na talaga, anti po, Boses mo naan. nadadangog. Ay tatudo-tudo ko, ne, open kang pati ko. Kasupok. Okay lang yun. At the first time, sige, sabi ko kay Per, dangon taper kung ano, per ang, ano, yan, busis ko, kung magayon man o ano. Ay, di po, ang tahaday lamang, nakaduwa kung kanta, day pa na nakakadarangog. Ay, takadakol pati tao. Yeah. May nagpalupad ne, ta huminali lugod, nagkulugoyan sa buot. Ana. Alright, sige, kanta na. Nawara na sa kalbo, nagturog na. Nagturog nata si, Ha? ano. Hala. Sis Rogin, ayan dyan na. Abo. Hello, Abo. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangakong ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwing na lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok, nyaring dibdib. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, di ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap, yakap mo anong sarap, ang iyong mga mata nangungusap. Pag ikaw ay kapiling, nalilimot ang sarili. Sana'y wag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago.
Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Oh, Sa diba? Nescafe Classic sulit ka. This is another song. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong gwapo, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil sa ang puso ko'y labis na umibig sa'yo. Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong gwapo, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig
Yan. Ano yun, Manay? Si Jennifer, sabi niya, si Manay yan sa singer niya, ko iyo. Oh, bigay ba akong singer ni Manay Ping? Sungir-sungir. Sige. Alright. Dua pa ni. Kanta pa Sige, ni. dua pang kanta. Dua pang Dua na lang. kanta. Sunod-sunod ko na. Sunod-sunod ko Sunod-sunod na. na. Sige. Aram po, ne. Ano yan? Aram po na. Pag daikan live, magkanta kas kuya. Oo, pagka hindi ako nakaakyat sa iba. Minsan kasi nauuna na sila, nakaakyat na ako. Oh, nguyan sana ako nagpa-pop up. Oo. Pagka wala akong live, ako, nag-iikot. Oo. Ngayon, late na nagpa-pop up yung yung lives ako. Sabi ko, nag-live si Manay Ping. May nakasakat na ako. So bago, nakasakat na ako kang nag-pop up ka, kaya ako sa imo, nag-BG. Minsan kasi nag-BG lang ako sa imo dahil nagpaparamdam ta. Dahil man ako makasakat. Di ako sa, nakasakat sa iba. Sige. Alright, sige. Aram ko na. Oo. Pero ako sa imo, nagtatamsak ako sa imo, tapos nag-BG lang ako. Okay lang. Oo. Siyempre, pag nagparamdam ako sa imo, siyempre masakat. Iyo sabihin ko, magsakat ka ni. Oo nga, subago nga rin kung nadagog sabi mo magsakat. Naka-BG man lang, man lang ako, Oo. nga po naka-silent. Ayan, sige. Ano na to, ha? Last song na to, Manay. Last? Sige. Last song. Hala ba ini medley? Sige. Oo. We're the king and queen of hearts. Hold me when the music starts. All my dreams come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight. I've been waiting in line tonight while the lights are low. I'll never let you go. Did I dream that we dance forever in a wish that we made together on a night that I pray would never end? No, it's not my imagination or a part of the orchestration. Love us here at the coronation. I'm the king, you're the queen of hearts. So many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you find your way to me? Tell me, what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you.
of the world could never understand or ever take away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Here we stand today, like we always dreamed, starting out our lives together. Night is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment all my life. Shouldn't I surprise if the feeling starts to carry me away? On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right, every wish is ours tonight, my love. Pity those who wait, trusting love to fade, finding out too late that they're losing. Never let them go, they will never know the ways of love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world that's full of strangers? Got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world that's full of strangers? Got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Tell me how do people find each other in a world that's full of strangers? Got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love.
Thank you so much, Manay. Salamat ni Ansky, salamat. Wins, Ayan. ayan. Thank you so much. Rogin. Co-host Wings, mukhang nakatulog na siya. Sige, baba na ako. Thank you, Salamat Manay. salamat Good night. Good night sa salamat. inyo Good dyan. night Sige, bye-bye. everyone. Love you all. Magpatugtog ako ng insomnia. Ito ba yun? Pero hindi ko madangog ang insomnia, per. Nagtutugtog na? Insomnia? Wala eh. Parang hindi man to yun. Insomnia daya. Parang bako man to. Tingnan ko na. Bako na eh. Iba na eh. Okay na nga. Nagagdarag ka na? Iba mo kaya. Tulog na kung ura. Yung ay, kasi maguna kaya, yaon na kaya sa ibang hawak ko. Ay.
Siya, binig ko na kasi, tapos tayo ka na ka, tayo ka na,